thyroid. The thyroid gland is nalang sa inyong neck. And is shaped like a butterfly. Makita ninyo. Tapos sa anterior na view, meaning sa harap na view, makita ninyo ang atong thyroid gland divided into two lobes, the right and left na lobes, and connected sila via the isthmus. Tapos sa posterior view, if nakatalikod ka, makita ninyo ang parathyroid gland. Sapat ka po. Kita ninyo. So that's the anatomy of the thyroid gland. According to Henry, ang average daw na weight of the thyroid gland is 15 to 25 grams. Na okay na ba rin yung notes? Kasi matinala po ba, nag-change lagi ang format sa notes. Dili na siya. Kasi last na mo nga faculty meeting, as you sa base po sa inyong feedback, based sa inyong iingon with Dean, kay most of you nagreklamo na heavy due daw kayo ang third year and blizzard. Tapos, if there is any way daw for the faculty to make things easier for you, so nisugod si Dean na makatagong yung notes. So, pwede lang makatagong. Sa PPT ba? Hindi na kailangan ng tago-tago. Lisod ba? Lisod dyan. Kaya na kayo. Lisod. Saan na? Lisod dyan ang third year. Sa kayo ay tulog. Sa higher permitting. Kauna kay third year. Class may lahat. Third year back then sa una kay matulog, di ba? Virtual naman may. Matulog lang sa table tapos 1 hour before the quiz, dito na kamubangon pa. Sana. Sa table na matulog niya, mata lang tayo, quiz na. Pero maski virtual to listen, si Japon siya. Sir, kuday mo ba ng mga teacher? Tapos mas lisod ang multiple choice na to, di ba? Maski multiple choice to kay naka-Morse, manggod niya. Dili lang pag-get para sa inyo, 4 choices lang, 4 options di ay. Na may teacher na magot, letter Z ang options. Na-teacher din niya si Ma'am Ella, Calendary. Kung guwapa kayo na banking ako na siya. Abot niya doon. Taas kayo sa paper, daghan kayo ang choices. Kasi yung gamit di ay. Ay, dapat may canvas. Pero naka-turn on ang camera anak din. Ako di ako yung mga cheaters. Maski naka-turn on ang camera. Okay, nag-segue na ta. Okay, to discuss more on the anatomy of the thyroid gland, hindi nyo kailangan i-memorize na ha. We just need to appreciate the blood vessels supplying the blood towards the thyroid gland. Makita nyo, dagang kayo blood vessels, then the thyroid gland is one of the glands of the body na daghan kayo o dako kayo ang blood supply, grabe ang blood na directed towards that gland. And if magka-problema during surgery or mamalik si surgeon during surgery o cut o blood vessel, grabe ang bleeding dira na gland. Murag mabaha din siya dili sa inyong dito because grabe po ang blood supply coming towards or going towards the thyroid gland. Hindi nyo na kailangan i-memorize sa ng mga vein, ha? Sa med, hindi nyo na i-memorize kung mag-med naman. Okay, to discuss the histology of the thyroid gland. The thyroid gland is made up of follicles. Thyroid follicles. Kanang follicle, kaning big circle na makita ninyo. Kani siya. This entire unit, this entire circle is the thyroid follicle. Ang thyroid follicle is made up of a cavity or lumen in the middle. We call it as colloid. Kani natin sa sulod na circle, colloid. Kani siya as a whole, follicle ang tawag na kaniya. Ang nasa sulod niya, sa middle, is the colloid. And then the cells surrounding the follicles, outside, outer na part, kani, we call this as follicular cells. And then, cells outside naman, or cells not part of the follicle, kanina lang sa gilid-gilid, we call them as parafollicular cells. Nasa gilid lang sila.
And then, for the follicular cells naman ay two boundaries, ang nasa taas or nasa sulod at nasa gawas. Kanina sa baba, nasa gawas, we call it as the basement membrane. And then kanina sa taas, mirror na colloid, o yung apical membrane. Let's see if napatay mas nindot na picture. Okay, kasi tawag ng kanin? Ito yung follicle. Ang cells surrounding the follicle. Follicular cells. Kaning lumen or cavity lalagyan? Colloid. And then, kaning cells outside? Parafollicular cells. Ang parafollicular cells ba, are they part of the follicles? Dili na siya part sa follicles. And how about sa thyroid gland? Ang parafollicular cells part pag-iapan ng thyroid gland. Parafollicular cells part pag-iapan ng thyroid gland. Yes. Yes, sir. Di na ninyo yung kailangan i-memorize ng other na kaning interfollicular connective tissue, kanina kaya dapat lang ipang-mention na po. Okay, so let's start with the follicles. The follicles are the site of thyroid hormone synthesis and storage. Dili ginabuhat, dili ginatago ang thyroid hormone. So sa atong thyroid hormones, kabalo mo. T3 and T4, correct. So they are ring-shaped structures naman po ang follicles. And then the colloid in the middle. Kanang nasa tunga sa follicles. Big circle, kanang lumen or cavity of the thyroid follicle. And it contains hormones, thyroglobulin, and glycoproteins. I will discuss thyroglobulin later. Next, we have follicular cells. The follicular cells surround a cavity containing colloid. They surround the colloid and they line the follicles. Kani sila ang nasa gawa sa follicles. And then they are made up of simple cuboidal epithelium. You encountered simple cuboidal epithelium sa anatomy at kanina. Then ang follicular cells, as I mentioned earlier, katong part na mas doon sa colloid, kani siya na part, nasa sulod, nasa top, mas doon sa colloid, sa apical membrane, apex apical membrane, and then kani nasa gawas, mao siya ang basement membrane, nasa baba ang basement. So ang apical membrane, that is the site where ionization, exocytosis, and the initial phase of hormone secretion occur. Basically, thyroid hormone synthesis. Ang basement membrane naman, they surround each follicle, and they are glycoprotein rich because nadira ang thyroglobulin. So they separate the cells from surrounding capillaries. And lastly, the parafollicular cells, also known as C cells. Why C cells ang tawag? Because parafollicular cells synthesize and secrete calcitonin. Calcitonin is a hormone involved in calcium homeostasis or regulation of calcium. If ma-release si calcitonin, ang effect naman niya is to decrease calcium. Paano niya i-decrease si calcium? I-decrease niya ang secretion of PTH and vitamin D. You'll discuss, I think sa lecture na ninyo ma-discuss ang parathyroid gland. With Dr. Charlie na to. So dito ninyo yata mas ma-discuss ang calcium regulation. But ang parafollicular cells, are they part of the parathyroid or thyroid gland? Parathyroid or thyroid gland? Parafollicular cells. Thyroid. Kung sa June? Thyroid. Thyroid. Correct. Next. Sige daw, let's see if inyong may hanggapan without a label. So yung natin sa middle. Colloid. And this entire unit is Follicle. Follicle. And dili follicle. Follicle. Colloid. Kung saan siya nga cell? Surrounding the colloid. Ano po? Follicular Cells. Ang naan na part sa follicular cells or top part sa follicular cells na mas tulo sa colloid is what we call as apical membrane. Ang galing nasa gawas is the basement membrane. And then ang cells na nasa gawas sa not part of the follicle is what we call as
histology of the thyroid gland. So let's recall what we've learned from midterms on how the thyroid hormones are regulated. Let's first start with our stimulus. Paano galing ma-stimulate ang hypothalamus to secrete T3 and T4 or our thyroid hormones? Pagbaba or pagtaas ang thyroid hormones? Stimulate or ma-inhibit? Stimulate. Pagtaas ang thyroid hormones. Ma-stimulate ang hypothalamus or ma-inhibit? Inhibit. How about if baba ang hypothalamus? Baba ang thyroid hormones. Ma-stimulate or ma-inhibit ang hypothalamus? Stimulate. Ma-stimulate. So if low ang T3 and T4, ma-stimulate ang hypothalamus to release what type of hormone? TRH, which stands for Thyroid releasing thyroxine hormone. releasing hormone. Thyroxine releasing hormone will travel towards the anterior pituitary to stimulate what cells of the anterior Thyrotropes. pituitary? Thyrotropes. Thyrotropes. I-stimulate niyang thyrotropes na nasa anterior pituitary to synthesize and secrete which hormone? T3 and T4. Thyroid stimulating hormone. So may increase ng TSH and TSH will travel towards the thyroid gland. Pag nasa thyroid gland, i-stimulate niya or i-inhibit ang thyroid gland? I-stimulate para mag-synthesize and mag-secrete of T3 and T4, our thyroid hormones. If increase na kaayo ang T3 and T4, if sobra na po ang T3 and T4, feedback siya sa hypothalamus or not? Feedback. Yes, feedback po siya sa anterior. Although kani sa picture ha, makita ninyo sa anterior lang ang araw padulong. Pero kaya po niya mo feedback sa hypothalamus. Kulang lang na ang araw na nasa picture. And if sobra-sobra na po, so itawag ako. At sa ganit tawag na ito aning feedback mechanism. Negative or positive feedback. Negative. Kasi yung ma-remember na example of hormone which is regulated via a positive feedback. Oxytocin. Oxytocin. Kung saan stimulus for oxytocin release? Contraction of isolate. Correct. Right na dyan din, no? Okay, so this is still another example of regulation of the thyroid hormones, and same lang yapan ang nilang idea with that of katong ipakita ng ganina. So low T3 and T4, may increase ang TRH, may increase ang TSH, may increase na po ang T3 and T4 sa thyroid gland. If increase na po kaayo, feedback siya sa ato ang hypothalamus at sa ato ang anterior pituitary para i-increase ay i-decrease na po sobra na. Mag-gets ba ninyo ang feedback? Mag-gets ba ninyo ang regulation? Because most disorders or most diseases nga to ang i-discuss later kay kaning high HPT axis ng affected. So kailangan ninyo siya ma-analyze kung tarong. Because dili siya important nga kanang dili siya important panggod nga ma-memorize yun ninyo ang kanang certain test results. Kailangan lang ninyo mabalaan ang regulation HPT axis kung paano mag-negative feedback mechanism. Wait lang na, asa ko whiteboard marker. Siya i-emphasize more, but mapansin ninyo from our discussion of midterms na hormones are regulated via a cascade mechanism. Cascading meaning, if mag-decrease ang isa, may-increase na dahil yung kanan. Pag mag-decrease mo ng isa, mag-decrease na po ang kanan. Pero, dapat katong punong dulo muna ang mag-increase o mag-decrease. Isa itong punong dulo, ang hypothalamus, di ba? Siya ang first. Second, kinsa yung stimulate ang anterior pituitary gland. And then, kinsa yung stimulate thyroid. Kasunod sila. Which means, pag mag-increase ni siya, si hypothalamus, mag-increase o release of hormones, mag-increase na po yung pituitary, mag-increase na po si thyroid. Nag-gets ba ito, cascade?
pag magbaba ni siya, si hypothalamus, baba po si pituitary, babaan po si thyroid. Kasi connected lang silang dulo. Question, if na ay primary hyperthyroidism, kinsa ang affected? Thyroid, pituitary, or hypothalamus? Primary hyperthyroidism. Thyroid. How about secondary? Secondary hyperthyroidism, it's affected. Anterior. How about tertiary? Hypothalamus. Pag tinato na gani, pag-start na ka, hindi na thyroid na primary, o ni siya secondary, o ni siya tertiary. When we discuss disorders later of the thyroid gland, imana niya ang concept. Si thyroid ang primary, si pituitary ang secondary, si hypothalamus ang tertiary. Although, si hypothalamus din ang first na mo release of hormone. So, baliktad na siya. Kasi malibog na hormone. Sige lang. More on that later na. Okay, next, the thyroid hormone synthesis. How our thyroid hormones are created by our body. Kailangan ninyo siya. Ang atong goal is, before mahumaning session this afternoon, is ma-memorize ninyo ang thyroid hormone synthesis. Dili kaya ma-memorize, at least masabtan or ma-understand. Kaya? Hindi lagi mo rin. Nausa mo. Ipa-quiz mo ganina o lisod niya. Good afternoon. First, ang sa atong mga kailangan for thyroid hormone synthesis. Sa una, kay pag na-irate sa mga class, kay dinalak ang mga doors ng good, so dili nakakasulod. Ang problem po, ginana ang good, kay na may teacher nga, masuko siya pag na-irate, masuko po siya unahin gawas during the discussion. So mas kita ihion ka sa imong lingkuran na dili ka pwede mo gawas. One time, ako yung classmate na anatomy na po siya na klase. Ako yung classmate na ihion tayo siya kaayo, tapos nag-discuss mo si sir, tapos kato siya nga sir, kay 3 times siya magpa-quiz during during isa ka discussion na siya pre-quiz, mid-quiz, o post-quiz during anatomy lecture na mo. So, dili ka pwede dyan mo gawas, kaya basi pag gawas ni mo, nagkalit lang po siya pa-quiz. Pero 1/4 lang, tapos 15 items. Pero lisod ko siya. Ang problem ng pagniyan ay kaya, wala niya napugnan na iyak ang ihion. So, nakakit siya sa likod. Doon na, ako lang, aloy ko sa iya, pero kung upang classmate ko, kaya nakakawa na po. Pero wala kabulot ang mga teacher na nakakihit siya sa likod. Babae mo siya. Tapos ang ingon niya na may yabo lang daw yung tubig, pero naman yung tubig bahong anso. Nga nagbasa-basa yung skirt dili sa anso. Nga nag-yellow. Matikon, minimula ko may nakapitag-ihi sa una. Ha? Dili pa siya med-sec. Ngano? Naka-story ka. Ilan mo? Dili pa na. Dili siya. Dili pa siya med-sec. Kasi ako yung kalat-kalat yung chikisa na nato yung classmate na kaligid. So, kailangan na to for thyroid hormone synthesis. Kailangan na to have iodine and thyroglobulin. Thyroglobulin kasi is made up of the amino acid. What? Thyroglobulin. Amino acid, thyroglobulin, made up of tyrosine. Si tyrosine, dala ko ba si iodine later? Makita rin. So, natay na kailangan in order to synthesize or in order to create a thyroid hormone, iodine and thyroglobulin. So iodine is a major component of the thyroid hormone, and main source naman ni iodine is dietary intake. So hindi nakaon. For example, iodized na salt. The iodination also of organic iodine containing moieties within the gland is another source of iodine
Dili pa ninyo siya masabtan, isa ng second source karon later pa ninyo masabtan. But let me ask you, kanang mga structures nga na sa right, dili ninyo na kailangan i-memorize ang structure but appreciate. Kinsa kaya dira ang T3, kinsa ang T4. Isa na nasa taas, T3 or T4? Nganong T4? Taas. Natay duha ka picture. Nasa taas is naay upat ka iodine. Sa baba naay tulo ka iodine. Although the rest same na sila. Try ayun. Kinsa ang T3, kinsa ang T4? Tulong nga ay. Taas o baba? T4 ang nasa taas, correct. Ang nasa baba is the T3. Tulo ka iodine, upat ka iodine. So iodine will determine kung unsa siya nga hormone. T3 or T4. Okay pa ba talaga? Lagi kita din. Okay, let's continue. By the way, sa inyo lang maisip na source of iodine is the kanang mga tao nga gigoiter ba ginaingon sila kulang mo kung iodine. So pero usually po dapat mga ginagoiter na sobra po do thyroid hormone. Pero sources of iodine pwede seafood is the main source dyan is kanang iodized salt na karon. So any food nga na ay isa to. Ayaw ko ka ng accreditor ko mag-observe dito sa daang class. So yun na may nakapatong nila sa iyong mga table sa likod. Utay ka. Pagkaugma, wala na nakabalik. Si Sante. Main source, mga pagkaon nila ay iodized salt. Why do you think na di-iodize ang salt? Kung din ang salt? Made up of? Kung din ang salt? Acid. It's made up of sodium and chloride. Pero i-iodize ang sodium chloride, i-add pa din ka o iodine dito. Iodized salt. Ganun ginana man. Lumog na ba mga anak asin law? Asin law. Bawal na magbaligya ka lang ko. Pwede ba ba? Hindi ko sure ha, pwede pa. Na-asin law na gina-require nga i-iodize ang salt because problem sa una was rampant ang hypothyroidism and kulang po iodine. And ang naisip sa Department of Health, kung sa man ang ginakaon sa mga taong na common or kung sa man nga sangkap sa mga pagkaon ang commonly ginagamit sa mga Pinoy, common man gud nga ginagamit di ba na Ricardo is salt. Sa moto ang salt ang ilahang i-iodize. So mo na nanay iodized salt karon. Dito gika ng iodine na. And another naman is thyroglobulin or Ag. And it is a glycoprotein, tyrosine rich. Tyrosine is the amino acid. Ito lang ang building blocks of proteins, amino acids. Synthesized by the rough endoplasmic reticulum in the basal and perinuclear regions of the follicular cells. Kung sa follicular cells, sila bawal manghihig na. Kung sa mga follicular cells, gani, asa sila makita? They are part of the follicles. So, katong mga follicular cells, na sila yung rough endoplasmic reticulum or this organelle, dira ginambuhat ang nato are thyroglobulin. And it is modified by the Golgi complex and packaged into vesicles. So, mo to siyang thyroglobulin, makita ninyo dito sa right. Illustration lang ang thyroglobulin and kani ang mga tyrosine residues. Tyrosine na part of the thyroglobulin and ang goal is mupilit diri ang iodine. Ang goal is makombine diri ang iodine in order to create a thyroid hormone. So sa atong kailangan duha ka buok in order to create a thyroid hormone, iodine and thyroglobulin. Dili kalimtan.
Okay, so these are the steps of thyroid hormone synthesis as kung ganun siya ang given sa mo ang main PPT. Naming PPT jud faculty na gina-share tanan. Tapos mo ni siya dito ang nakabutang. Nahilang ang ako ang design. Dito na siya. Wala, di na ko feel. Pang 2003. Time pa naman ito na PPT. Wala din na update. Mas nindot mong good po, di mo hang i-revise yun ng PPT. Ikaw din mismo buhat sa PPT kayo. Mas kabisado rin yung mga So, thyroid hormone synthesis, sorry. One yung steps. First is uptake of iodide, oxidation of iodide, iodination, coupling, proteolysis, and reiodination. Our goal is ma-memorize ninyo ni or at least ma-understand kung paano ang pagkasunod-sunod sa thyroid hormone synthesis. Please pay attention because sa inyong quiz next ano sa tamang pag-quiz? Next week. Sabado or next? Ay, next week. Wala, may cake. Ay basi pag-isida ko sa Sabado, sige next week. You'll discuss sa inyong essay ang thyroid hormone synthesis. At least kayo muna ako daan. Para magluma sa inyong studyhan. So this is basically what happens in order to produce the thyroid hormone. Dapat by the end of this meeting, masabta ninyo si Minihan. By the way, makita ninyo, ang thyroglobulin, asa rin synthesize ang thyroglobulin, which part of the muna ang follicular cell, what part of, or what organelle of the follicular cell gina-create ang ato ang thyroglobulin? Ras endoplasmic reticulum is packaged into vesicles ang atong thyroglobulin para mo-release siya into the colloid. So, exocytosis naman atong tawag na process. If ang thyroglobulin pagawas, exocytosis going towards the colloid. Pero pag pabalik na ta diri, ang tawag na line is endocytosis na. Exocytosis pagawas, pabalik sa sulod, exo and endocytosis. Pakitandaan sa difference sa exo and endocytosis. Exo pagawas, endo pasulod. Okay, first step, uptake of iodide. Inorganic iodide transported to follicular cell via NIS located in the basolateral membrane of your follicular cells. NIS stands for sodium iodide symporter. Paano makasulod ang iodide? In exchange of what? Electrolyte. Sodium iodide symporter. Para makasulod si iodide, pag-exchange siya with what? Sodium. How many sodium ions? Ay, wala ka sa notes. Duha ka sodium ions. One iodide para makasulod ang isa ka-iodide. Para makasulod ang isa ka-iodide, maagi siya via the NIS or sodium iodide symporter in exchange with two molecules of sodium para makasulod lang yun si iodide. Question, di ba ang imuhang mnemonic atong interser is piso? Potassium in, sodium out. Ano sodium in na karon? Unsa ang ato ang gamit atong pump? Atong potassium in, sodium out na atong mnemonic. Unsa to siya nga pump? That's the sodium potassium ATPase pump. Pero purpose naman ato ibas dili ba matingala nga nung potassium in tapos sodium out. So mas daghan si potassium sa sulod sa cell tapos mas daghan si sodium sa gawas pero naa di ay sodium daan sulod sa cell para lang mo out kung sodium di ba? Nagets ba ninyo ang analogy? So naa siya ay sodium daan sa sulod. Ang sodium naman diri ni nani sulod ipagawas siya via the sodium potassium ATPase pump. So dili lang siya makudugay kaning sulod na sodium. Ano kailangan og sodium para lang ma-activate, para siya susi, para ma-activate ning agianan, para lang din makasulod si iodide. So kung wala ni si sodium ion, dili pa rin makasulod si iodide. Dili siya dili sila ma-activate. Dili ma-activate ang tunnel na ilang ang sudlan. And dili man ni magdugay si sodium, i-expel lang diha pa natin siya via the sodium ATPase
Sodium, potassium, ATPase, magnesium. So by the way, all steps of thyroid hormone synthesis are regulated or modulated by the thyroid stimulating hormone. So kung sa kadaghan na iodide, ion na i-uptake or ipasulod sa ang follicular cells, magdepende po sa action ni TSH. So mas taas ang TSH, mas taas ang uptake or mas baba? Mas taas ang TSH, mas taas ang uptake or mas baba? Mas taas. Mas taas ang how about if iodine levels naman, because uptake of iodine is influenced by the levels of iodine itself. If taas na kaayo ang iodine sa tuwang circulation, taas or baba ang uptake? Baba ang uptake because dili mo kailangan ang sobra-sobra. How about if baba ang iodine levels sa tuwang circulation? Taas or baba ang uptake? Taas ang uptake because kailangan mo og iodine. Nagets ba? By the way, another term for uptake of iodine is iodine trapping. Trapping is in trapping. Iodine trapping. Gets? Gets atong step 1? Yes, sir. So, based sa picture, dito rin about ang uptake of iodide. So, from the circulation, yun ang iodide, ato siyang ipasulod via what importer? Sa tawag natin sa importer? Sodium iodide. Sodium iodide importer. Sir, dito yung iodine. Dito yung iodine. Anong iodine man? Because based sa ito ang ginakaon sa itong diet, di ba, nag-absorb pa na siya sa itong small intestines, ang iodine. Ay, dili mo ko na siya in iodine form magka-absorb in iodine. Itong iodine na itong gusto, so dili pa din siya final, kani si iodine. Dili pa na siya itong gusto. So, if nakasulod na si iodine, ikan sa after na-absorb siya sa ito ang small intestines sa itong diet, kailangan niya musulod sa ito ang follicular cells and will diffuse. Meaning, mo travel siya para mo ato sa colloid. Because dito sa colloid, kailangan nato siya i-oxidize into what? Iodine. Iodine, kailangan mahimo iodine dito sa colloid ng tabo. Para makatabok siya sa colloid, buagin na po siya another tunnel, we call that pendrin. So pendrin will facilitate the diffusion of iodine from the follicular cells para maka-add to lang din sa colloid. And in order to activate pendrin, kailangan mo what molecule or what electrolyte? Wala po sa notes. Kailangan mo chloride. One molecule of chloride will activate pendrin para maka-alisi iodine. Sige. So far, what have we learned? Si iodine na nasa circulation, paano siya makapasok sa itong, ang goal niya is musulod sa follicular cells, di ba? Or sa colloid. Paano siya first makasulod sa follicular cell? Via the sodium iodide importer. Dili lang po siya magdugay sulod sa follicular cell because kailangan muna siya i-oxidize into iodine sa colloid. Para maka-add siya sa colloid, maagi siya sa what? Na pendrin. Question. Ang NIS, asa siya ma-part? Apical or basement membrane? Apical. Basement membrane. How about ang pendrin? Nasa apical or basement membrane? Apical. May masulod siya sa colloid. Okay, so if nakaagi na ang ato ang iodide sa pendrin, pwede na natin siya i-oxidize gamit ang thyroid peroxidase aided by hydrogen peroxide. So, pakialala ni enzyme, thyroid peroxidase. Ito siya iyahang gamit later. Balik mo siya. Very important si thyroid peroxidase. Hindi kalimutan. So, para maging iodine, ang iodide, kailangan ni mo what enzyme? Thyroid peroxidase. And another
what will aid or what will sa pagmutabang or help ani nga reaction is hydrogen peroxide. But si thyroid peroxidase yun ang mainly responsible for the oxidation ng process. So if na-oxidize na si iodide into iodine, pwede na nato siya i-couple with our tyrosine nga amino acid located asa gani sa tuang what molecule? Thyroglobulin. Okay, so step 3, iodination of tyrosyl residues on thyroglobulin. This process is also known as organification. In this process, iodine is immediately incorporated into the tyrosine residues of the large glycoprotein thyroglobulin molecules. Still, this reaction is catalyzed by TPO or thyroid peroxidase. Ganiha, purpose ni PPO or thyroid peroxidase is oxidation of iodide to iodine. Ang second na po niya karon ang purpose is organification or iodination. So ang products of this process is MIT and DIT or monoiodotyrosine and diiodotyrosine. Kung saan nakita ko ani gani ang iodide lang is ni-combine sa ato ang tyrosine located sa ato ang thyroglobulin. If isa lang ka iodide ang i-combine, we call that monoiodotyrosine. So naman ka iodide, diiodotyrosine. Okay. So kana sila naka-attach lang sa thyroglobulin na molecule. So iodine is immediately incorporated into the tyrosine residues of the large glycoprotein thyroglobulin molecules. Ay, sorry. Asa na siya part? Pinadali sa baba. So, iodine naman siya, hindi na siya iodide kasi iodide, hindi na siya mag-combine ni tyrosine. Iodine dapat. So, iodine, i-combine dili sa ang tyrosine. If duhagan ni ka, iodine ang i-combine sa tawag? DIT. If isa lang ka iodine ang nagamit, dili. Isa lang ka iodine, we call that? Iodotyrosine. So, they are iodotyrosines. Nagets pa ba so far? Okay, so time mo na siya, nakapilit siya, attach pa siya sa thyroglobulin, attach pa. Gani, sumpay pa siya, oh. Kailangan natin na i-cut. Piyong laser. Step 4, coupling. What happens sa coupling naman is katong MIT and DIT ato ang i-couple or DIT and DIT i-couple. So iodinated thyroglobulin in the colloid of the polymer undergoes coupling of iodinated tyrosine molecules. So this reaction again is catalyzed by thyroid peroxidase. That is why ako i-notice. Very important din siya na enzyme sa thyroid hormone synthesis. Kung siya ang first function sa thyroid hormone synthesis? Oxidation of iodide to iodine. Second, iodination or organification. Ato ang iodine, ato siyang i-combine with our iodotyrosines. Our tyrosines para maka-create of iodotyrosine, sorry. And then sa coupling naman is kung sa ato ang i-couple dili MIT and DIT or DIT and DIT. By the way, if ma-combine ang MIT and DIT, kung sa ato ma-produce monoiodotyrosine, pila ka iodine? Mono, isa lang. Diiodotyrosine. Sa ito ma-produce? T3 or T4? T3. Triiodotyrosine. How about DIT and DIT? Thyroxine. Ha? Thyroxine. T4. So, question, ano mo like T1 and T2, sir? Diretso lagi T3 and T4. Ano mo like T1 and T2? Ulang. T1 and T2 is MIT and DIT. T1, isa lang ka-iodine, monoiodotyrosine. T2, tulong ka-iodine, diiodotyrosine. T3, tulong ka-iodine, sa'y tawag? Triiodotyrosine. How about T4? Thyroxine. Tetra.
4-thyroxine. Tetra meaning 4. Tetra, iodo, thyroxine. So, muna siya magtaro sa to ang DIT and DIT, DIT and MIT. Nabay MIT plus MIT? Tay. Nabay Tito. MIT and MIT combination? Tito. Wala. Okay. Naay student gahapon nag-approach pa, nag-ask kung sa daw ang mga strategies in studying or kanang study habits. Dili ninyo i-doubt inyong sarili or kanang dili gud mo duha-duha o ask if unsa indot nga study habit, because kailangan man din ninyo mag-ask or dili siya sign of weakness but mag-ask gud mo kung paano niya improve yung sarili. Actually, it's a good na indicator mag-ask mo kung paano mo mag-improve because at least you are trying. Mga ganun important. Kaya muna duha-duha mong gagahapon na mag-ask kung paano daw mag-improve as a student. Kamu na ba may mga study habits dera na cramming? Actually, nakoy mga classmates din sa unang effective sila ang cramming. Although sa kwan effective ang cramming sila effective. Atong top notcher na mo, last August na MTLT, si Leo Paray, itong valedictorian na mo. Napansin ako sa iya, mag-study siya kay mag-underline siya o blue ball pen sa iya. Pero sa iya, effective to. It doesn't mean na effective to siya sa tanan. Atong top notcher na mo last March na MTLT, si Ginger na mo, ang iyaha is mnemonics. Power kayo yung mga mnemonics. Mata na top notcher siya. Sabi natin ang study habits. Daghan mo study habits, daghan mo strategies in studying. Sa ako is, ang ako ang kinabuhat is, nagabuhat ko reviewer tapos na ay mirror. Tapos gina-explain ako ang topic sa akong sarili. Mahalang praguang. Tapos ganugayan pa nung may matubag nito. Reflection sa salamin. Mali. Ay, kaboko. Dili, oy, kamo na magtimpla guys kung saan ibagay sa inyo. Pag dili gani siya effective, then change na immediately yung study habit. So next is storage and release of thyroid hormones. Thyroid hormones are stored in this state. In what state? Katong thyroglobulin. So, kunyari, thyroglobulin ni ay, hindi na lang sa middle para hindi makita. Kunyari, thyroglobulin ni 1 big complex gihapon si thyroglobulin. Unsa na thyroglobulin complex na naman kay nakapilit saya si T3. Nakapilit pa kung siya si T4. Naka-attach pa ang DIT. Naka-attach pa ang MIT. Pwede ba natin siya i-release sa circulation? Dili, wala na effect. Kailangan natin i-cut. Paano natin siya i-cut? Isulod natin siya balik sa ang follicular cells. Later na lang. So, first is, in this state, in any form siya, ginastore ang itong thyroid hormones. In this form, naka-thyroglobulin complex na siya. So, para ma-cut na ito siya, another way of storing it pala is endocytosis stimulated by TSH. Endocytosis meaning pasulod na po balik sa follicular cells. Ganiha, katong pagawas ang thyroglobulin molecule, padulong sa colloid ang ato ang thyroglobulin molecule. Unsay tawag ato nga process? Endo or exocytosis, padulong sa colloid. So in that phase or in that process, si thyroglobulin padulong sa colloid, that's exocytosis, pagawas man. And then if di ka napod ka sa colloid, pabalik na sa follicular cell, ang tawag natin siya is endocytosis na process naman. Endocytosis towards the cell or going inside the cell. Specifically, what type of endocytosis? What type of endocytosis? Specifically, pinocytosis or cell-trinity. For your information.
So this process naman, para makasulod ang atong thyroglobulin complex towards the follicular cells is stimulated by TSH. Almost all steps sa thyroid hormone synthesis is regulated by TSH. So if nakasulod na ang ato ang thyroglobulin complex sa ato ang follicular cells, i-surround siya with inside a vesicle or lysosomes para mag-proteolysis. So proteolysis, i-cut na ito siya para ma-release ang DNA, ma-release ang MIT, ma-release ni. Free na sila. So both T4 and T3 are released into the circulation if mag-proteolysis na or ma-hydrolyze na ito ang thyroglobulin molecules. Kailangan siya i-cut. So mao na siya na-process if nakatong thyroglobulin complex na nakasulod, enclosed siya inside lysosomes. Sa lysosomes mag-occur ang proteolysis. So dito makat na nato ang thyroxine from the thyroglobulin complex, makat na nato ang T3, pwede na sila i-release. Dili sila pwede ma-release in this form na naka-attach pa sila sa thyroglobulin. Kailangan makat. So free na ang T4, free na ang T3, pwede na sila magawas. What will happen to DIT and MIT? Kaya nakatong pwede sila kapil, so free na pagbalik ang DIT and MIT na sila sa follicular cells. Kasi mahitapon sa ilaha. I-recycle lang sila. Tanggalon ang iodine nila para dalon balik sa colloid. Wala to siya ang process na, ay mo to siya ang second source ganina of your iodine. Katong aside from dietary intake is deiodination of DIT and MIT. So deiodination of iodothiocenes naman is will happen. Deiodination of iodothiocenes within the thyroid gland and reuse of liberated iodine. So ang iodothiocenes nato, unsa kinatong duha ka iodothiocenes, we have MIT and DIT. So this is the second source of our iodine aside from our major source. It's a major source of iodine, dietary intake. And the iodination also of T4 to T3. Most or half of all T4 is monodeiodinated in the 5' position in order to form T3, and the other is deiodinated to form RT3 or reverse T3. Kasi meaning gani sa deiodination, gani ha, iodination meaning nag-add ka og iodine. Pag meaning deiodination meaning magtanggal ka or mag-remove ka og iodine. So let's see another picture or process describing thyroid hormone synthesis. Atong first na mahitabo, although number 2 ang tawag siya. During process, number 1 is thyroglobulin synthesis. Asa yan yung pinaproduce ng thyroglobulin? Which organelle? Wrapped endoplasmic reticulum. And i-release ang thyroglobulin sa colloid via what process? Endo or exocytosis? Exocytosis. So let's first describe,
Yun lang po kayo, wala lang nila na-update nilang list because ang inyong first teacher ni Bata si Mama Dede. Para ihatag lang mo sa kuwan niya. Kisa pangat. Naka-evaluate na dahil ko. Ay, tama ka itong busy yata taong dahil ko talaw. Sige na yung ulit-ulit sila. Okay, so first nitabo sa atong thyroid hormone synthesis, atong balikan yung nag-gets na June. Usulod ang iodide from our circulation via what importer? Iodide importer. Usulod siya sa atong follicular cells. Familiarize na ninyo yung nga na kay mag-quiz ta after. Delete na mag-quiz na recorded na quiz. Kanang marag kuan lang. So itong ginabuhat ako, recalls. So next, nakasunod na ang iodide via the sodium iodide importer in exchange of how many sodium molecules galing? Pag nakasunod na, kailangan nyo mo-diffuse towards the colloid para ma-oxidize. Magi siya via what? In exchange of chloride. Pag na siya sa ato colloid o ato ang iodide, kailangan siya i-oxidize into what? Iodine. Through which enzyme? Thyroid peroxidase. TPO, thyroid peroxidase. So pag na-oxidize na siya into iodine, pwede na siya combine with thyroglobulin. So thyroglobulin plus iodine will form our iodotyrosines, and this process is called organification or iodination. So if isa ka iodine ang i-bind sa tyrosine nga naa sa thyroglobulin, we call that MIT. If duha naman ka iodine ang i-bind sa tyrosine located sa tong thyroglobulin, DIT ang tawag. So if mag-couple naman ang MIT with another DIT, or if ang DIT mo couple with another DIT, will form P3 and P4 na. And we call that process as coupling. Nag-gets ba? If na-form na nato ang thyroglobulin complex, kailangan nato siya isulod sa ato ang follicular cells para ma-proteolyze, meaning para ma-cut. And that process is called endocytosis, pagpasulod na sa cell. So pag na siya susulod sa cell, i-cut siya inside lysosomes, ay di ba kailangan niya ma-enclose inside lysosomes ang ato ang thyroglobulin complex. And inside that, mag-proteolysis. Pag nag-proteolysis, makat na si T4 at T3, pwede na i-release sa circulation. What will happen gani kay ng IT and DIT? I-iodinate, i-recycle. I-iodinate ang galon ng iodine para gamiton again for thyroid, another synthesis of thyroid hormones. So sa T4 and T3 towards padulong na sa circulation ang T4 and T3, dito sila may effect. MIT and DIT i-recycle. By the way, ang enzyme responsible for that, for deiodination is deiodinase. 5' monodeiodinase. Or deiodinase. Nag-gets ba so far? Okay. So, katong iodine, ikan MIT and DIT, ibalik lang dito. Kita ninyo, palanted ang arrow. Pabalik lang, diffuse lang po siya balik towards the colloid. And then, the process will continue. By the way, simultaneous na may tabo ang thyroglobulin synthesis and uptake of iodide. Okay. Ang tayo video sa thyroglobulin synthesis. I-play naman sa pre-K, kayo sila. So, let's test if ma-remember ninyo or kaya ninyong i-pasunod, kaya ninyong i-arrange. No need na mutan out sa inyong notes, paki-close ang inyong notes para lang ma-assess na ito if nasabtan ba dyan ang thyroid hormone synthesis. So this process is based on clinical chemistry principles, techniques, and correlations by Bishop. Michael Bishop. Ay, tanaw sa inyong notes para makita natin if nasabtan ba dyan. I will give you enough time para mapasunod. Pasunod lang yun ang letters.
Oxidation A. Di ba? A, C, C. Oxidation A. Ang say letter. Ay, sabi, uptake of neurocolloid revolution. Ay, ito sa mga. Ay, ito sa bilis. FABC. Endocytosis. So, FAC. FACD, B. Sige, go. Sige, FADC. Ay, ikaw na rin. Last ka ni. Kapag ba? Okay, let's check. Send yung first answer. F. Highlight trapping by highlight follicular cells. Highlight trapping is also known as uptake of highlight. Kasunod ang highlight sa tuwang follicular cells. Next, inhibition of highlight Ay, tama ka, cell sunod. and transport into the colon. That's letter B. What's next? A. Oxidation of organic iodide to iodine and incorporation of iodine into tyrosine residues within thyroglobulin molecules in the colon. So A. After that, C. Combination of two DIP molecules to form T4, or if MIP and DIP ang na mag-combine, they will form or of MIP with DIP to form T4. A3 dapat yung number 4. Sorry, typo. Next is Sunod E. letter B. Uptake of thyroglobulin from the colloid to the follicular cell by endocytosis. Fusion of the thyroglobulin with a lysosome and proteolysis naman and release of T4 and T3. Ang last na ito na letter is letter E, and that's release of T4 and T3 into the circulation. Nagets? Pwede niyo siya picturean na part. Nagets? By the way, typo lang yung number 4, T3 is MIT plus DIP, that's T3. Okay, next. Ay, sorry. Saan grade consultation na sila? Unya ko man. Isa na perfect. Right, boss? Pero nagabuhat-buhat ang issue si Biko. Ginabuhatan yung sila issue. Dili na naman na sila mag-friend. See? Wala siya magawag ko. Katulong ka student. Love man sa bakte, love yan, ha? Sige, next. Henry's na punta. So this process is based on Henry's. Basta nag-gets lang ninyo ang ako ang na-discuss ganiha sa inyo nag-get ninyo yung answer dali. Pakipasunod ang letters. So mas mubo na yung mga statements actually compared to right. Organification man. Head coupling, sunod B. B. Oh, okay. Okay na, try to answer. Ay, tama man. Tama man. Oh, C. BCB. DC. DCB. F. Uy, tama lang. Last ang F. Last ang F. Last ang F. Circulation.
Gusto ko sa definition. Last mo na. Ay, kayo definition. Ha? Kasi kayo basta DCBEAF. DCBEAF. Right today mo ba? Wala nyo ginaname down ng mga letters kasi yung mind lang yung pinapasunod. Sila ra. DCBEAF. DCBEAF. Tama ba? Lagi. Indonesian at Heritage. DCB. Indonesian at Heritage. And the use of liberated. DCBAF. Alagay yung DCBEF. Ano ba Ako bata na nag-cellphone, nadala yung notes. Nagatanaw mo dala sa inyong notes. Ay, after all, liberated naman. Ay, hindi ba? Putulad Sa na cellphone o putulad. sa katanaw? lagi yung Okay lang. DCBAF. Last na po, wala ko na sotohan na Basta na lang ng duwa. Gani kayo, liberated na po siya, tapos mag-utilize. Pero di mo require kung pala ito, kaya pa naman yung mga pressure. AIF, diba? Alam mo na mga alam namin sa DC. Kaya na? DCBA. Okay, answer. D. Ha? Sorry, na-trust. Hindi wala. Okay, first letter. D. D. Active transport of iodine into the cell, also known as iodine trapping or uptake of iodine. Next, C. letter C. Iodination of the tyrosyl residues of Ag. This is governed by what enzyme? Or catalyzed by what enzyme? Thyroid peroxidase. Next, B. coupling of iodotyrosin molecules within thyroglobulin to form Ay, lagi na C4. A. This reaction is catalyzed by what enzyme? Thyroid peroxidase. Thyroid peroxidase again. A. Next, localizes of thyroglobulin with release of free iodotyrosin, T4 and T3, and secretion of iodotyrosin into the circulation. So that's F. So this process naman, sorry. Number 5 is iodotyrosin within the thyroid. Hindi lagi siya magaling. Use of liberated iodine. Ibukli na, good everything news. Yan diba? Dehydration na yun. Saman. Picture na, picture na. Sorry. Last naman is the iodination of T4 and T3. Ay, lagi yung pasabot. Lagi, describe lang niya na ano siya, liberate ang iodotyrosine. Iodination tayo. Ay, so hindi na dali. Di ba? Di ba? Ano describe niya kay Okay, maraming picture. kaya Next, last practice. Isa, pabalik-balik yun, practice kung para ma-memorize yun or para ma-get skill ang process. Ay, important ang thyroid hormone synthesis. Nigawas ni siya last, MPLE. This is based sa Tortora. Dili na ito main reference ang Tortora, pero kung madami na statements. And most pictures man ko nga gigamit sa utang professors kay Tortora na pictures. DCEB. Secretion. Lako. DC. Last naman na. DCAB. Oh, last Okay, word of advice lang. Okay lang kung mabaliktad ninyo ang synthesis of thyroglobulin and iodine because they occur simultaneously and depende siya sa mga libro. Thyroid hormones, ginasekret naman siya. Hindi mo mali, either nyo muna. DCB.
DCAB. Tapos, pinocytosis tayo. DCAB. O, pinocytosis. Ay, patulog. Pabalik na naman na. Pinocytosis. Endo na. Ay, endo mo na. Babalik na. Pabalik na. DCAB. H. HF. GE. Is it GE? Ay, EG. Is it na lang? Kaya parang maliit. Para din may bubot na. DCAB. Sunod. F, G, F, G. Tama ba? Sige daw. Yan na daw. Oo. Sunod. Oxidation. Dili. Pabalik naman. Tama. Iodination of tyrosine daw yun. Ready na? Ready pa. Yan na. Confident kayo. Ay, tama naman. Ito pa mo. Tortora, ba't ba mo pag first year anatomy? Ay, tortura. Ay, dili. Dili, tortura. Nagpalit ba akong libro ato? Katong... Napabaday lang eh. Nagkalimot ko sa author. Si Nora Honor. Nora Roberts. May naka-frame nga vision mission. Plastic yun. Gabriel. Wala kayo siya tayo. Pinakabagyan ng libro. Ano ito ni Meko? Di ba kaya may pocket niya? Oh, naay gamay. Naay ito ang siranan, God. Yan ay dako. May baga. Gamay ang siranan. Ginansiran-siran. Ginansiran-siran. Hindi na lang kanina isulak. Okay, let's start. Answer. D. D. C. Next. A. Ang di mo. Pero pwede lang hindi siya ma-interchange. C. Next. C. Oxidation of iodine followed by F. Very good. Elimination of tyrosine. Next. Letter B. B. Link of MIT and DIT. H. Pinocytosis and digestion of colloid. Next. E. Secretion of thyroid hormone. And last, G. transport in the blood. Picture lang. Dili na na. Oh, dili sad na. Dili na. Blue man to na na. Dili ko ng fisher. Sa nursing, dili mo ba yung Okay, next. Sample question from the Medical Technology Licensure Exam. A, B, C, or D? C. Iodine transport sa lungs. Ready na? The answers. C. Final answer. Yes. Correct answer is... A. Perfect na. 1 point. Ano may 1 point? Word pass. Karoon, amo sa third year, tapos makaingon mo nga, final na lang ba yung question, sir? Mabuo lang ba yung kaayo, tapos taas kayo mo ang ginapang memorize. Ang problem is, during your board review na season,
overwhelm ang mo daghan kay mong studyhan. So even questions like this, lisod siya, unsa ni? Lisod siya i-remember. Or lisod siya pa. Okay, alam din na. Alam din na nato lang siya. Ilan guys, so natin na niya. Sa ba mo 2025 as 2025 mo graduate. Tapos 2026 mo mag-MBA. Kasi hapit na to. 2023 pag-ani. Kaya lang, ang determining point dun is third year, second sem. Kasi third year, second sem ang mo-determine if ma-intern ka or not. Ma-intern magsulat. Segway lang ba? Sir, sa ako, gyapon ka, sir. Pag ma-intern naman ka, taas kayang assurance nga mo-graduate dyan ka. Siguro mga 75% secure na mo-graduate ka. Nga man, because sa internship, ang exams na lang ay ma-encounter are rotational exams o MTAP or Medical Technology Assessment Program. Ang MTAP, wala na siyang compre because tanan manggawas sa MTAP. Sa rotational exam, wala na akong compre, tanan manggawas. Pero, ang rotational exam, pwede lang nimo mabagsak tanang rotational exam because sa internship sa inyong agencies, daghan pa man kayo mo og kanang other parts sa inyong grades na may case studies, attendance, kanang mga kinabuhat, mga quizzes ninyo sa inyong agencies, daghan kayo mag-review, ana. So, okay lang magbagsak ang rotational exam or small part or percentage na lang na. Tapos 1 grade lang mo na magawa sa inyong internship, 1 grade na lang. Maski 6 rotations, kay 6 sections sa laboratory, 1 grade lang din na magawas. So, for example, if na-rotate na mo, or for example, first sem ninyo during the internship, the whole internship yun, isa lang din naka-grade mo gawas. Kunyari, 88 ang inyong grade na mo lang din na. Maski pa o nabagsak ka sa histopath, pero nice yung performance sa team camera, magbirahanay lang dun sila. So, dili kayo lisod. Ang problem sa MTAP lang, because mabagsak ka sa MTAP, kailangan yung siya i-retake, dili ka pag-graduate. So, kaisa lang. Tapos, kunyari, sa mo, yun ako kaya itong last batch, kay more than 100 ang bagsak sa MTAP sa ilaga. So, more than 100 kung yata, hindi ka graduate ato. Pero murag ipa-retake sila, murag kasi tawagan natin, retake, removal, sorry, hindi pa removal yata po sila. Ano siya. So next semester, I think ang inyong kagulan lang na subject is Blood bank. blood banking. Or Banking yan. pinaka blood banking. Pag blood bank ka, sir. AUBF. Yes, sir. AUBF kay murag one of the easiest yata. Ay, toto. Ay, three nagbubuod sa blood banking ko sa dito. Three ka subjects per day, mag-take mo board exam. Ang day 1, that's clean chem ang first subject, followed by microbio. Tapos microbio, pwede kay bacte, mycology, virology, parasitology. So, taas kayo na siya, bacte. Bacte dyan na, basta day 1, bacte dyan na ang pinakalisod. Or microbio dyan ang pinakalisod. Pinakasayon na is CM, clinical microscopy. Or AUBF, mo pa na siya ang third subject, pero 10% lang po siya sa inyo for rating. I think malab lang inyong AUBF next sem. Dili na siya murag lisod man, dili siya lisod dyan na subject compared sa I think blood banking. Favorite ko na po na subject is blood banking. Hayas na ko nga rating sa board exam kay blood banking. Wow. Bigay lang pasikat ka sir. Nalagalit ko man yung bakte ang ako ang ginatudlo karon, pero I think kami man yata tanan na nag-take sa MTLE ang lowest nam is microbio. Kaya lisod yun siya na buwan. Lisod siya study ang bakte. Ay, sa microbio. Kanang broad yun kayo ang scope. Daghan kayo ba? May para, may micro, may viro. Na din yung micro-viro na exam. Pero I think malab lang ko rin yung micro-viro. Dili na kayo siya heavy like bakte. Bakte dyan lang mas heavy. Basta ma-survive lang niya ang bakte this sem, tinhawa lang ang gamay na exam. Sa subject yan. Kaya naman, makita lang ang mutanan siguro na exam gihapon ba? Hopefully. Ano sa subject, sir?
sa ang last na faculty meeting. Red Bull King. Sige na, sir. Based on ang last na faculty meeting, hindi ko pwede magsapat sa brand. Parang ang distribution ng mga subjects is magtutuloy yata po sa second year na FinChem 1 and sa third year, pero depende pa, either FinChem 1 sa second year daw or Molbio sa third year. Malbayo, sir. Pero ang sure na ihatag nila is blood banking lecture and lab. Ay, ka-sir, Kaya hindi na ako mag-decide kung mamadal. sa A. Mamadal ko na Uwan ko na everyday, sir. Sa A ka. Ha? Oy. Gusto mo mga AUBN? Ako ay other na magtutulong blood banking sila, sir. Si Doc. Ma'am Ryan. Hindi pwede. Ay, nako. Sorry. Na-overwhelmed. Si Doc Ante. Ako isang magdaan na faculty ng balik is ano man. Teacher ko na ko to siya sa blood banking na itong third year ko and blood banking queen teacher ko siya. How good mo So I think in good hands lang mo next time sa blood banking. Sir, kino ka microbiome? Bili mo makabili ang section, makabili lang ko ang subject. Ug sa blood bank. So next, hormones of the HPT. Ikat na lang na daw. Kung i-post niya. Dili na ko rin po sa mga yan. Dili Marian. Marian sa isang palibro. Excited na mo mag-internship. Dito kayo ang uniform sa internship, no? Tapos pamutan mo lang ka o asa ka ng culinary na. Tumarag kang chef, di ba? Kaya nadiri ang ano. Boto ka dili pa, ang boto ka sa dili. Luto. Tapos mag-feeling dahil mo sa ML, SMX. Perfect. Dito lang po sa likod, mag-lingkod, tapos mag-hila ko dito. Remember mo yung tuwan niyo, 65 na yung kaya maganda ka ng mga line 6 na graduate, tapos isara din yung 75, kaya maganda mag-income. The hormones of the HPT axis, mga grabe na ito ang 10 ways. First hormone from the hypothalamus, TRH. Kailangan ng TRH, thyroxine releasing hormone, is secreted by the hypothalamus and stimulates the secretion of TSH by the anterior pituitary. The TRH shall come first. Another hormone naman is thyroid stimulating hormone. It is a glycoprotein made of two monocovalently linked alpha and beta subunits. Duha ka subunit, alpha and beta. Kung sa ito ang kinatest na subunit, sa itong kailangan i-detect, alpha or beta? Beta, because ang beta subunit ang unique. Ang alpha subunit kay na siya mga kanawong, na siya mga same, similar sa iya is LH, FSH, and HCG na alpha subunit. Which means, if i-detect mo ang alpha subunit ng thyroid stimulating hormone, falsely increased or falsely decreased ang result. Question, if i-detect mo ang alpha subunit in thyroid stimulating hormone and na ay kanawog si TSH, si LH, FSH, and HCG na alpha subunit scored. If i-detect mo ang alpha subunit in TSH, falsely increased or decreased? Increase. Falsely increased. That is why dili na ito binadetect Hindi ang ba alpha mag-out subunit. siya? Mamalik mo ham, madetect. Madetect mo ang LH, madetect mo ang FSH, madetect mo ang HCG. So, dili accurate ang imuhang measurement. Dili accurate, di mo madetect. Hindi mo kailangan i-detect is ang beta because beta subunit ang unique. So, beta subunit carries specific information to the binding receptors for the expression of hormonal activities. So, ang effect naman ni thyroid stimulating hormone is synthesis and secretion of
the thyroid hormones by the follicular cells. Asa located ang atong TSH, asa siya ginasynthesize sa atong anterior pituitary. By what cells of the anterior pituitary? Thyrotrophs. Next naman, thyroid hormones. We have 3 thyroid hormones. Technically 4. I-count na to ang calcitonin from parathyroid, parafollicular cells, parafollicular cells. But ang atong i-discuss lang karon ng thyroid hormones muna from the follicular cells, and those are T4, T3, and reverse T3. T4 is also known as 3, 5, 3 prime, 5 prime tetraiodotyrosine. T3 is triiodotyrosine or 3, 5, 3 prime triiodotyrosine, and reverse T3 is 3 prime, 5 prime triiodotyrosine. T4 is not the hormone nga mag-cause of effect sa ato ang body. Dili siya active na thyroid hormone. Active one is T3. Si T3 ato ang gusto ma-produce. In order to produce T3, kaya kailangan nato mag-deiodinate. Kasi meaning sa deiodination, magtanggal og iodine. Kasi sobra ra pud ang T4. Sobra siya isa ka iodine. Tanggalan nato isa T3 ato kailangan. However, sa pagtanggal na itong isa ka iodine, napay another type of thyroid hormone na ma-produce, and that's RT3 or reverse T3. Siya itong nonsense. Hindi na ito kailangan nga hormones. Wala din siya effect basically. Sir, sa inyo yan, 3, 5, 3 prime, 5 prime na mga designations dira. I-remember lang ninyo kung asa siya na ring. This is the inner ring. Inside. Mali siya nasa sulod, pasulod. Mali siya nasa outside. Paano ang counting? Kanina sa inner ka, mag-start of count. This is 1, 2, 3, 4, 5. So 3 and 5. And then, ang designation na prime is katong ring na nasa gawas, outer. So pag mag-count ka dito, 1, 2, 3, that's 3 prime. 4, 5, 5 prime. Ano na ay prime? Siya ang nasa gawas na ring. Kung sa itong ginakount, kung asa nakaposition ang mga iodine. Nagets ninyo? Yes. So that is why T4 is called 3, 5, 3 prime, 5 prime, tetraiodotyrosine. So upat ka numbers because upat pud ka iodine. Nagets? Kung sa meaning sa prime. For example, if dili ka sa inner ring magtanggal og iodine, kung sa'y mag-produce T3 or reverse T3. Dili ka magtanggal. T3 or reverse T3? Reverse T3 mo ma-produce. Kung saan ito ang tawag kay reverse T3? Count 1, 2, 3. Nakabay 5. Wala na may other iodine ring, so 3 lang. Count na kung ka dali sa outer na ring. That's 1, 2, 3, 3 prime. Prime, anong prime? Nasa sa gawas. 4, 5, 5 prime. So that's 3, 3 prime, 5 prime. 3 prime, 5 prime, triiodotyrosine. Nagets? That's reverse T3. However, dili po magtanggal o iodine, dili ka mag-deiodinate kasi mo ma-produce. That's T3. That's triiodotyrosine. Ang tawag saya, paano ang designation? 1, 2, 3, 4, 5. 9 prime, wala. Wala. Naka sa inner ring. Then 1, 2, 3, 3 prime. So that's 3, 5, 3 prime. Triiodotyrosine. Gets ba ito? Paano siya i-name? Yes. Okay, kaya basig malito mo. Kailangan ninyo ito siya maalala ang mga numbers na asa dapit ang prime. Yes, Dane. Ha? Wala ka rin siya nasa notes? Picture lang. Ginalaw mo mag-picture? Based sa last na kakunting meeting kay mag-allow na ganina o maghatag o PPT. I think sa kumustahan ko ninyo with Dean, isa nag-reklase pa to raising. Grabe siya, nanggahot dyan si... Ha? Title defense? So wala mo yaten? Wala mo naka-raising ng mga... Kaya itong mga inahagot ng mga opportunities, mga kwan, dapat i-voice out din niyo kung sa inyong kailangan, sa inyong reklamo. Paano mag-improve inyong G4? Okay.
Lagi sa temporal face-to-face. Isa ba yun yung research? Si Sir Christian. Favorite teacher mo si Sir Christian sa Medtech Laws. Medtech Laws din siya. Mas out pa na siya sa mga sir. Ano ang attorney na teacher dili sa STC? Pero pag Mas masipag, out pa na Sir Christian. paspas kay Chris. Dili din na siya guarantee na doktor, attorney ka, mas out ka mo tudlo. Sa una namin hematology, and even kaning tingkan mo namin doktor ani na teacher. Nag-dictate lang kung saan nasabi siya. Patingala ka kay, di ba kung mag-study mo sa una kay paminaw, nag-open ko ang book, yung mapansin mo ba kayo ang ginaingon sa teacher kay kung sa po itong nasa book. Sa mga video lectures doon, kanang video lectures, diba hindi niya makita ang teacher, Ana. Nagkabasa lang din na siya libro niya. Tingala ka, ganun lang yung kay English, yung madam. Wala na lang akong ka na video lecture, madam, nagpa-reading assignment na lang punta. Pero ang favorite na ko na teacher ay clinical chemistry kay si Kuan. Si Doc Von Ngahela. Teacher niya. Yes, sir. Pisto. Bright kayo na siya. Although, dili na allowed din si Doc Von because although bright kayo si Doc Von, wala siya ay extra ko. Di ka na siya o West Visayas State University. Bright ka na siya. Butan pa dyan ka, Doctor. Nag-apply mo ko West yan, nag-segue na po. Nag-apply ko West Visayas last year, tapos si Doc Von ang itabang sa kuha. Although nadawat na ko sa interview na pa, ay sa next phase para for interview na, wala ko nisipot sa interview. Kaya kailangan nito mo fly ito Iloilo. Face to face ang interview, tapos nag-internship ang me, tapos paano ba? Rotational exams, may analysis. Wala yung time. Tapos kanang by schedule din siya, pag ma-miss mo, wala na yung other schedule. Pero if mag-med mo po ko, ma-recommend din ako ng West Visayas kay State University tapos free. Other pa nga State Universities kay USET yata pinakadoon. Ang mga valedictorian na sa UP Manila. Yung NMAT 99. Wala na ang highest na percentile sa NMAT na makuha niyo. P6 ano ka? I think ang requirement sa UP is 95 na NMAT. Pati Ateneo, ASMPH, Ateneo School of Medicine and actually sa ASMPH, Ateneo School of Medicine and Public Health. 95 gold na NMAT. Mag-med ba mo? Ito nga mag-med. I think pag gusto ninyo mag-med, i-take ninyo ang NMAT during internship years, mag-4th year, mag-direct mo mag-NMAT. Best time daw, according lang sa mga haka-haka or sa mga suggestions, best time daw i-take ang NMAT is January because ang mga taga-UP, pinatake daw nila ang NMAT October, November, ano daw ang time. Ang problema mo kung kasabay mo ang mga bright, mas lisod mo sulod o percentile na taas. Mas lisod mo sa 95 na percentile na taas. Kaya nga mga bright nag-take dito sa mga times na wala ka lang. Wala ka mo nga even if mag-take mo o board exam tapos na may kasabay na bright ka ayo, makila ang inyong passing rate. What if perfect niya ang MTLE? Ang MTLE manggod kay dili siya pareha sa tuwang grading base 30, dili ko siya base 0. I think mag-base siya sa curve, sa average. Kung mas taas ang curve di ay, tapos na ay genius nga kasabay niya na perfect niya na ng subjects. Ayaw sa. Mag-isod mo pasar po. Ay isang take, isa na yung mga perfect sa MTLE. If sa DMSF mo, I think ang NMAT sa DMSF is 40 bilang ang requirement. So mas gamay-gamay siya ngayon. If namin sa mga state universities, 75 ang NMAT nila. 70 or 75. Siguro na ko sa Okay, let's continue. Let's first discuss T4 or T5, T prime, 5 prime, tetraiodothione, also known as the pre-hormone of T3. Pre-hormone meaning before
T3, meron mo ng T4. Question, kinsay mauna, precursor or progenitor sa hematology ninyo? Kinsay mauna, precursor, progenitor Precursor. sa hematology? Sa cell sa mauna, precursor, progenitor. Precursor. Progenitor. Pre-pro. Precursor, progenitor. Example sa mga precursor. Alala. Example sa mga precursor. Actually, ang mauna kay progenitor. Pro. Pro and red. Precursor. Sa mga precursor na ito, rubicide, itong mga metamyelcide, metarubicide. So, pre-hormone of T3, meaning before T3, we have T4. Question, ano ay pro-hormone? May na may progenitor, precursor. Ano ay pro-hormone? Nawala. Pro-hormone. Na ay pro-hormone of T4. And that's kinsa ang pro-hormone. Pro, meaning pinaka-first yun. Thyroglobulin. Siya, pro-hormone, pinaka-first. Next is pre-hormone, T3, that's T4. The hormone itself, the active na form is T3. So, origin naman ni T4 is 100% synthesized in the thyroid gland. And it comprises 93% of all the metabolically active thyroid hormones. Which means, kinsang mas daghan, T3 or T4? Kinsang majority, T3 or T4? T4. Kinsang active, T3 or T4? T3. Very good. Mo ang difference ni T4 and T3. Mas daghan lang si T4, pero mas active si T3. Half-life naman niya is 7 days. Pakitake note ang half-life because mas taas ang half-life, mas taas po siya, mas longer po siya sa circulation. That is why mas daghan ang T4, kaya mas dugay siya sa circulation. Si T3 naman, buo yung half-life, so dali lang siya malusaw sa circulation. Okay, so T4. Pila ka bok iodine o pat na iodine? I-remember ninyo ang designation or kung asa dapit ang iodine, that's 3, 5, 3 prime, 5 prime. Also, teta, iodothyronine. T4 is also known as thyroxine. Daghan na kayo siya names. T4, thyroxine, tetra iodothyronine, 3, 5, 3 prime, 5 prime, tetra iodothyronine. So, pakialala talaga. Next, we have triiodothyronine, T3. Mo niya itong gusto ma-form. This is 3, 5, 3 prime, triiodothyronine. Siyang active form. 20% naman gikan sa tissues ang T3. 80% gikan sa non-thyroidal tissues. Although gikan ang mga T3 sa thyroid, namang with kanang katong deiodination of T4, mag-form ang itong deiodination sa liver and kidneys. Non-thyroidal kasi liver and kidneys, dealing na thyroid and liver and kidneys, non-thyroidal. So 80% majority of deiodination of T4, tanggalan ng isa ka iodine ang T4 para mainom T3. Sa galing na enzyme, 5' deiodinase, also known or pwede lang po deiodinase. Ano siya na enzyme ang makakalain sa reaction. And 7% lang of the metabolically active thyroid hormone, T3. It's a majority T3 or T4? T4. So, mas active T3 or T4? T3. 3 to 8 times more active than T4, si T3. Present in the blood in much smaller quantities. Ganong much smaller quantities lang ang T3 because it persists for a much shorter time lang po. Half-life niya is less than 24 hours lang. Half-life ni T4, ilaga nito, almost 7 days. So mas dugay, mas dagman na dyan ang T4. Eh, mas nagdugay man siya, kanina rin lang siya nalusaw. Siya ang minority. Si T3. Isa tong gusto, isa mag-create of effects, T4 or T3? T3. T3 siyang active. Another is
RT3. Namalit lang o tanggal ang iodine. This T3 mo ma-form, reverse T3 ang na-form. Wala dyan din siya sense. Wala yung pulse. Wala siya yung effect. So third major circulating form, catalyzed by 5' deiodinase, no biological activity. Short lang po yung half-life of 4 hours. So that's reverse T3. Asa nga ring gitanggalan og iodine? Inner or outer ring? Inner ring. If outer ring ka magtanggal sa T4, na outer ring ka magtanggal sa mga 4. T3 or T4? Outer ring. T3. If inner ring ka magtanggal og iodine, RT3 mo ang ma-form. Okay, gets na to. And another hormone pa sa atong HPT axis is calcitonin. Synthesized sa asa galing si calcitonin? Parafollicular cells, also known as C cells. Why C cells ang tawag? The secretion of hormone called as calcitonin. Ang effect ni calcitonin, mag-increase o calcium levels. Paano niya i-decrease ang calcium? I-decrease niya ang PTH and vitamin D. Ano diyan sa effect ni PTH and vitamin D? I-increase ang calcium. If mag-increase ang PTH and wala yung budget namin sa whiteboard markers. Sinantagan na ito ng whiteboard. Refill na. Hi, maghiram ka. Thank you. Bye. Right? Gusto mo mga Christmas party sa Discovery Sama? Okay, another naman na pulos ni calcitonin or purpose of calcitonin is tumor marker siya for medullary thyroid carcinoma. Carcinoma is cancer, ha? Medullary thyroid carcinoma. Calcitonin. Tumor marker. Remember pa ninyo mga tumor markers? Nabay tumor markers sa Clinical 1? Last topic. Biko. Sabi sa email. Cancer. Sa to? Oh, correct. Carbohydrate. 1, 2, 5. Para saan yung 1, 2, 5? Breast cancer. Ha? Ovarian. About NMP. Oo, talagang ka na doon. Kaya. Sa bladder, NMP, nuclear matrix protein. How about favorite immune? Prostate carcinoma. Sa ipulihan ng PSA na enzyme na marker for ACT, acid phosphatase. I remember pa rin nila ang mga training na. So, next we have thyroid hormone binding proteins. These are the carriers of our thyroid hormone. Balik half lang di ay ako i-discuss this afternoon sa thyroid hormones. Ang laboratory methods kay sa Saturday na lang makaya. Kasi ma-overwhelm mo. So, TBG, the first naman na binding protein is TBG or thyroxine binding globulin means serum carrier protein for both T4 and T3. Although both T4 and T3 kaya niya alsahon, kaya niya i-carry, kaya niya i-transport, na siya mas gusto. T3 or T4? T4. Isa mas gusto niya, T3 or T4? T4. Kaya niya i-carry both, na lang siya yung favorite. Si T4. Mas taas niyang affinity for T4. Kasi kung na yung answer, kunyari, ipa-essay mo sa ubang professors, ha?
Kay favorite ng bunyi PPG, for Katma, sir. I-ask ko sa ubang professor. At trans-thyretin, second na itong protein binding molecule for thyroid hormones, formerly known as thyroxine binding pre-albumin. Question, if nag-electrophoresis ta sa itong mga proteins, kinsa ang mauna sa pag-travel or isa mas duol sa negative na side? Pre-albumin or albumin? Pre-albumin or albumin? Positive dihydrate. Kaya negative man ang mga proteins, di ba, pag travel? Negatively charged ang mga proteins. Mas una ang pre-albumin, then albumin. Isa next? Alpha 1. Alpha 1 next. Alpha 2 next. Beta next. Gamma. Ano nag-hawda dyan ninyo eh? Senteli na muna. Grabe nga experience Grabe nga experience ang MTLA because it will really change you as a person. Grabe siya na journey. I promise you, if makuha na ninyo ng RLT, masatisfied. Ako kahilap. Kasi hindi siya meant for me, kahilap kahilap. Ako ba ang classmate, hindi ka ng mga video sa TikTok na mag- nag-hug-hug sa parents, hindi ko inaana. Ako lang ang mata ato sa balay, nagtanaw, ako lang nagpaabot, tulog na sila. Ako mga kauban sa balay, matiguang sa beta, pwede magkulaw. Nya, 10 p.m. na nagawa sa result. Sa nitanaw lang ko, kakapang, okay. Pero kung magpakita din mo ka ng happy, siyempre deserve din ko na ka ng mga video na happy guys. Lagi na videohan ko niya ka ng story. Deserve din ko nila ng mga nakapasar sa inyo. Ako story ko na ba sa inyo itong roommate na ako na nabagsak sa Wala sir. Ako yung roommate na sabayan ako, sabayan sa akong internship, tapos murag July, kapit na umanay naman ang internship pa na time. I think kanang murag mag-render na lang doon sa nga duties kanang extension. Matay ang papa that time. Tapos murag na-depress siya ato nga syempre matay yung pera. Pag-abot sa December, dahil nag-review namin for MTLE, pag-abot sa December, ipadanggo daw siya yung papa na mabagsak daw siya sa MTLE. Feel na ko kaya nadibdib ko siya niya nadanggo. Hindi ko good all the time na inyong madanggohan kay tama good. Or ka na. Basta siya kaya nadibdib niya ang danggo. So, maski nagsige siya study ato sa review center, every day po siya nag-add sa review center. At the end, nabagsak siya sa MTLE. Kaya feel na ko kaya marag low ang iyang moral ng fake. Yung papa kung gusto daw, gusto niya siya danggo na nabagsak daw siya. Ay, di na lang yung magulog, sir, para di yung magdamit. Pero napasar na dapat siya sa last August na MTLE. Sa March na siya, hindi na pinalay. At ang August, hindi ko nakapasar. So, second na itong thyroxine binding pre-albumin, TBA, transports 15 to 20% of total T4. And T3 has no affinity for this protein, which means T4 lang ang kaya niya i-carry. How about Beniha, TBG, thyroxine binding globulin? Kaya niya i-carry ang T3 ang T4? Yes, kaya niya. Kinsa yung mas gusto i-carry? T4. Trans-thyroxine, kaya ba niya alsako ay i-carry or i-transport both T4 and T3? No, kinsa lang ang kaya niya i-transport? T4 lang. And last, albumin transports T3 and also transports 10% of T4. So both T3 and T4 kaya ni albumin.
then, distribution naman of our plasma proteins. Most of T3 is bound to TBG, although mas favorite ni TBG si T4, mas gusto niya i-carry si T4, most of T3 pa rin is carried or attached to TBG. Ba't halagi sa taas? Taas naman tag-time. Sa una. Sa pala yung story yun, sir. Hindi ka story yun. Sa una, no, kaning third floor sa PL at even fourth floor sa PL is rooms lang dili na for lecture. Wala ning mga laboratories ngayon namin. Even kaning nadiri sa tumoy sa third floor, kuan man na yung lab dira yata sa third floor. Tapos diri mi nag-lecture sa una ko sa biochemistry kani yung third floor. One time ang professor na may klase, ang klase ng sauna is from 4:30 to 7:30 yata to. Tapos moral gabi na init na to siya. Banha kay sa taas kana nagadrag ko og armchairs, pabanha kay na. Katong siya ng professor kay dali lang ma-irritate. So ipagawas niya tong student na pinakaduol sa mga classmate na ako, pinakaduol sa door, kabadlungon daw tong room nga nasa taas. Siyempre batansya man nila. Pero pag abot niya sa taas, wala kay students. Oh, so ang sahig. Paranormal. Sabi ko, kasing sila, paano to? Kasing sila sister. Then T4 pala, 70% of T4 is, galit sorry man, balik yung discuss. 70% of T4 is bound to TBG, 20% is bound to tyrosine binding free albumin or transthyretin, and 10% is bound to albumin. Sa T3 naman, 0.3% lang ang metabolically active. Kung saan yung metabolically active na form, katong unbound or free na type. Even sa atong mga electrolytes, di ba, mga unbound or free form, sila ang active or metabolically active na form. So 0.3% lang of T3 is metabolically active, and 0.03% naman of T4 ang unbound or free. Mas gamay ang T4 na bound or free na form. Yes? So next, we have physiologic actions naman of our thyroid hormones. No need na i-memorize ni na diagram na makikita. Just so ma-appreciate ninyo what happens or after na naka-travel, ganiha diba na-transport na nato si thyroid hormone sa blood. I-travel na siya sa itong circulation. Mata na siya karon sa iyang target na cells in order to produce its desired na effects. So ang thyroid hormones, pag abot niya sa cell, kung kinsa man to iyang target na cell, ang T4, diretso ba siya mag-effect? No, hindi iodinate pa si T4 because wala may effect ma-cause ang T4 good. Limuon sa siyang T3 via the deiodinase na enzyme. Si T3 naman, siya ang mo-bind or position, dili mo-attach at ang thyroid hormone receptor, which is also attached sa retinoid X receptor sa ato ang nucleus, sa ato ang cells, nucleus sa atong cells. So after that, i-direct niya ang basically protein synthesis, gene transcription until maka-create of proteins. And those proteins na ma-create sa ato ang thyroid hormones or due to the thyroid hormones na effects, they will cause, tapos lang ang proteins, they will cause growth, CNS development, cardiovascular effects, and even sa metabolism. Na ako check effects. Sa cardiovascular system, ang iyang effects is increased cardiac output, increased tissue blood flow, increased na heart rate, increased heart strength, and increased respiration, which means, based sa ang understanding sa atong na-discuss from last midterms, if there is an excess of the hormones, in excess sa iyang effects. If there is a deficiency of the hormones, kulang po ang iyang effects. What if sobrang mga thyroid hormones, kung sa iyang effects ay mga respiration rate, paspas or hinay? Paspas or hinay? Mas mo paspas. Ang heart rate, increase ni mong thyroid hormones, increase ang heart rate or decrease? Paspas.
Sa metabolism naman, increased number of mitochondria, increased number of sodium, potassium, ATPase pump, increased oxygen consumption, increased glucose absorption, gluconeogenesis, glycogenolysis, basically, increase ng glucose level sa blood, increase ang lipolysis, increase ang protein synthesis, and increase ang basal metabolic rate or metabolism. Only sa mga effects sa ang thyroid hormones. Question na wait lang. Bale, para ma-appreciate lang ninyo, maalala, unsa ba ninyo nga, ang kanang mga tao na kusog kayo mong kaon pero dili mo taba. May mga tao na kaspas kayo mong kaon, daghan kayo kinaon pero dili mo taba. Masay problema, hyper or hypothyroidism? Hyper, because thyroid hormones, they are involved sa metabolism. So, pas-pas lang ang metabolism. Mas kailangan sila kinakawag. Hindi sila mo tambo. Pero, if kulang yung thyroid hormones, sa yung metabolism, pas-pas or baka hinay. Mahina po yung metabolism. Which means, mas tambok or mas payat kung mga hypothyroidism. Mas tambok sila. Okay, let's discuss individually the effects of our thyroid hormones. First is its effects on fetal development. So thyroid hormones or T3 is involved or essential for brain growth and development. Which means if kulang ang ato ang thyroid hormones, will develop ang brain or not? Will develop or not? Kulang yung thyroid hormones, will develop ang brain or not? No. Like brain growth, like brain development. Which means ang mga bata pala nga born with hypothyroidism are mentally retarded. Sabi mo sa'yo mentally retarded? Best friend ako. Mental retardation. Next, effects on growth. Thyroid hormones also promote bone formation and bone maturation. So, itong hormone na discuss natin last midterms nga makapatangkad growth hormone. If sobra yung growth hormone since pagkabata, since pag-anak pa lang nimo, unsa ang imuhang disorder? Gigantism or acromegaly? Gigantism. But if ang onset sa increasing of growth hormone sa adulthood na, acro or gigantism? Acromegaly. Remember pa nila. Effects naman on the CNS, hyperthyroidism will cause hyperexcitability and irritability. Hypothyroidism naman, slow speech, somnolence, impaired memory, decreased mental capacity. Sir, irritable lagi niya kung si may hyperthyroid, ano siya hyperthyroidism? Because dili agad-agad, irritable ang tao, hyperthyroid agad. But mostly, mga tao na hyperthyroidism, irritable, dali lang mabikin. Another is hypothyroidism. Ano sila mga tao nga? So, pag sobra mo ang thyroid hormones, mas irritable ka. Pag kulang naman yung thyroid hormones, mas pasensyoso, sir. Mas low. Mas luya, actually. Mas luya. Somnolence meaning, kanang drowsy, kung napulog. Ano sila mga hypothyroid. And decrease ang mental capacity, bobo. Decrease mental capacity. Grabe na, grabe. It doesn't mean manggod nga, it doesn't mean nga nag-ask ko kung saan catalase positive, staph or strep, yan itubag mo og strep. Yan yun dito ay decrease ng mental capacity. Wala nangalik ng decrease dahil na-adjud ka ng adjud bobo na grabe. So ganina, central nervous system, this time autonomic nervous system. So the thyroid hormones upregulates the beta-1 adrenergic receptors at the heart, and these receptors are responsible for increasing our heart rate. So mas mabilis ang tibok ng puso pag daghan ang thyroid hormones. Mas paspas ang pitik. Kung sa'y tawag na ito, anak, mas paspas ang pitik sa heart. Sa
Sa tawagan ng arrhythmia, tachy or bradycardia? Tachycardia. How about if bradycardia? Mas slow ang heartbeat or heartbeat. And basal metabolic rate also is affected by thyroid hormones, increased oxygen consumption, and basal metabolic rate in all tissues, and increase in heat reduction because thyroid hormones are involved in temperature regulation. Another effect is increased ventilation or ventilation rate. So basically, similarly from the last slide, more O2 is delivered to the tissues. So muna siya ang effect naman ng thyroid hormones sa ang respiratory system and cardiovascular system. Sa metabolism naman, as I've said earlier, i-increase niya ang glucose in the body. Paano? I-increase niya ang glucose absorption, increase niya ang glycogenolysis, increase niya ang gluconeogenesis, and increase niya ang glucose oxidation. What is glycogenolysis? Breakdown of glycogen into what components? Glucose. How about gluconeogenesis? What's ang gluconeogenesis? Okay, very good. Lipolysis. What is lipolysis? Breakdown of lipids or fats. Lipolysis. Increase. And increase po niya ang protein synthesis and degradation. Okay, so let's discuss now the clinical disorders sa thyroid gland. Or ang kailangan today class is, as I discussed the clinical disorders, is ma-remember po ang ninyo katong HPD axis na regulation. Because most disorders kay dito lang po nakadepende. So for clinical disorders, screening for thyroid hormones is recommended when a person reaches 35 years of age and every 5 years thereafter. Ano siyang recommended na screening for thyroid hormones? 35 years old, pagka 40 na po, pagka 45, pagka 50, every 5 years is screening of thyroid hormones. Actually, ang commonly na screening is TSH or thyroid stimulating hormone. Okay, so there are two disorders of the thyroid, hyper and hypothyroidism. Hyper, it's sobra ang mga thyroid hormone, sobra ang pag-synthesize, sobra ang pag-secrete. Hypothyroidism, kulang ang mga thyroid hormones. Kulang na sa iodine, kulang sa ang iodine mo sa diet. Wala ang hypothyroidism. For signs and symptoms naman of hypo and hyperthyroidism, intolerance to cold is hypothyroidism. Dali lang panagawon ang mga hypothyroid. Yan naman, kung sa ganyan ang effect ni thyroid hormone, temperature regulation. So, na-intolerance to heat, hyperthyroidism. Dali lang panington ang mga hyperthyroid. Bugnawon po ang mga hypothyroid. Isa mas paspas ang titik sa heart or tachycardia. Hyper or hypo? Hyperthyroidism. Isa mas paspas ang metabolism. Hyper or hypo? Hyperthyroidism. Kinsa ang mas tambok? Hyper or hypo? Hypothyroidism. Sinong mas bobo? Kinsa ang mentally retarded? Hypo or hyper? Hypo. Kinsa ang slow? Mas slow. Kinsa ang mas? Hypo. Okay. So next, by the way, nako'y classmate, nga sige o, sabi, kanang nag-manufacture ko sa wala, kulog kayo gamot. Ang problem, ang ganda ng kulog gamot, tapos nagtusok na to siya, tapos ako yung partner na nagakurog siya, nagakurog ko ng needle. Sakit siya, pero pag puncture mong good no, tapos ikaw ang patient, tapos classmate mo, iba ang tuson mo dyan, di ba? Kaya, for the sake of the grade, di ba? After ato, nagpa-test siya, nagpa-check up, kaya nireklamo ko siya kung sakit, ito puncture ganyan, pag-iantos lang ako. Nagpa-check siya, nag-tremor siya, nagkakurog niya, ano mo good yung kurog din good, magpa-check up siya sa SPH, tapos ang nakita dito is increased ang iyahang thyroid hormones. So, yung nag-tremors pala, increased na ang thyroid hormones or na ay hyperthyroidism. Isa nagkakurog ang kamot.
Ako na pupurog ako na kamot, pero kanang butong mo. Pupurog ang, pero ang kuwan, ang cord, ang left lang yata, kanila ang butong. Pero ang right, mas steady lang ang right. So okay lang mag-manufacture ba. Okay, so first let us differentiate thyrotoxicosis from hyperthyroidism. So, duha ka disorders. Pero basically, murag na sila similarities gamay. Ano man? Thyrotoxicosis is increase in thyroid hormones with or without increase in thyroid hormones in disease. So, sa meaning ani, basta kayo nag-increase ang thyroid hormone, ang tawag nato sa yaha, thyrotoxicosis. Any scenario, any situation, basta nisaka lang ang thyroid hormone nag-increase, thyrotoxicosis agad. It may be caused by excessive thyroid hormone ingestion or nag-leak ang thyroid hormones from storage siya pang follicular cells or excessive thyroid gland production ng thyroid hormones. Meaning, mas daghan ang ginaproduce na thyroid hormones sa thyroid gland. And that state, pag daghan gani ang hormone na ginaproduce ni thyroid gland, ang tawag nato sa iya is hyperthyroidism. Hyperthyroidism lang if ang thyroid gland mismo ang may problema. Thyroid gland ang may problema. Pero if ang problema is dilig si thyroid gland pero increase ng thyroid hormones, basta increase ng thyroid hormones, thyrotoxicosis siya mag-state. Dili man good all the time si thyroid gland ang problem. What if intravenously giturukan ka o pagitos ka hatagan ka o thyroid hormones or nag-intake ka o thyroid hormones? So pwede na siya thyrotoxicosis or hyperthyroidism? Thyrotoxicosis to siya. Dili man ang thyroid hormones, dili man sa thyroid gland, dili man sa thyroid gland gikan ang increase sa T3 and T4. But if ang thyroid gland ang responsible sa increase in T3 and T4, sa tawag hyperthyroidism, which means a hyperthyroid patient is thyrotoxic, but a thyrotoxic patient need not have an overactive thyroid. So, kanang hyperthyroidism is thyrotoxic na state, but it doesn't mean nga ang thyrotoxic state is also hyperthyroidism. Nagets ba ito siyang analogy? Kasi malibog mo between thyrotoxicosis and hyperthyroidism. Question lang, primary hyperthyroidism, is it a type of thyrotoxicosis? No. Yes or no? Primary hyperthyroidism. No. Yes or no? Thyrotoxicosis na or not? Yes. All hyperthyroidism, thyrotoxicosis, but it doesn't mean nga tanang thyrotoxicosis, hyperthyroidism agad. Ano lang gani? Isa lang gani ang hyperthyroidism? Pag thyroid gland ang responsible sa increase in T3 and T4. Na ay other scenarios ha na mag-increase ang T3 and T4. Dili lang si thyroid gland ang responsible sa increase ang T3 and T4. Pwede siya induced intravenously, gihatag or intake ng inom ka o thyroid hormones. Pwede siya to responsible. Or nag-leak ang thyroid hormones from your follicles. Nagets ba? Okay, so another type of thyrotoxicosis is Flammer's disease or T3 thyrotoxicosis. Anong T3 thyrotoxicosis ang tawag sa iya because FT3 lang naman ang taas. T3 lang ang taas. Common siya na disease sa elderly patients and those with a toxic nodule. Toxic nodule din sa thyroid or thyroid nodule. Ako yung T4 thyrotoxicosis actually. So if na yung T4 thyrotoxicosis, minsan increase FT4, FT3. If na yung T4 thyrotoxicosis, increase ang FT4 or FT3? FT4. FT4. PSH is low. Anong PSH is low? Anong low ang PSH sa T3 thyrotoxicosis? Remember ninyo itong HPT axis na regulation. Daghan naman siya. Because taas ang FT4, bubaba ang PSH. Nagets ba? Sige, atong i-discuss karon ang primary, secondary, and tertiary hyperthyroidism. I-remember lang ninyo ang regulation or negative feedback. Kung ang kailangan ninyo ma-understand. Sa primary, kinsa may problem? Thyroid gland
Pituitary or hypothalamus? Thyroid gland. Sa secondary, pinsa may problem. Pituitary. Sa tertiary, Hypo. hypothalamus ang problem. But, question, in all primary, secondary, and tertiary, kung saan level sa T3 and T4, increase sila tanan kay hyperthyroidism. Amo na yung i-remember ha, in all these states, increase ng T3 and T4. Magdepende lang kung saan ang level ni TRH and TSH kung primary, secondary, and tertiary. Sige, let's discuss first primary. Sa primary, ang problem nato si thyroid gland. Sobra-sobra ang pang-create niya of T3 and T4. Feedback siya sa hypothalamus and anterior pituitary. Intact ba yung hypothalamus and anterior pituitary? Wala ba sila yung problema? Wala. Ayaw kami na ma-respond sa sobra-sobra ng T3 and T4? Yes, kaya. Paano niya i-respond? Ano sila ma-respond? Move lower. I-lower nila ilang levels of TRH and TSH. Kung effect ba ang pag-lower of TRH and TSH? Hindi. Kasi na problema ng itself si thyroid gland. Kaya may decrease lang ito ha. May negative feedback man. Nagets ba to? If secondary naman, insa na yung problema? Insa lang ang inta. Si hypothalamus wala yung problema. Si anterior pituitary, sobra-sobrang pag-create of TSH. Since sobra-sobrang pag-create niya of TSH, insa ang T3 and T4? Sobra-sobra saan? T3 and T4 ang mag-cause of negative feedback sa hypothalamus. Respond ba ang hypothalamus? Yes. Kung negative feedback mo siya sa anterior pituitary, mo respond? Respond yes or no? No. Ano siya problema itself? So, increase ang TSH, increase ang T4, pero kaya pa i-decrease ang TRH. Sa tertiary naman na state, or tertiary hyperthyroidism, isa na problema, si hypothalamus mismo. Sobra-sobra po si hypothalamus mabuhat o TRH. Since sobra-sobra mabuhat yung TRH, sobra-sobra po ang TSH na mabuhat. Cascading, di ba? Kasunod lang. TRH, then TSH, and then T3 and T4, sobra-sobra pa lang mag-create. Kung negative feedback ba siya sa hypothalamus? Yes or no? No. Kung negative feedback ba? Yes or no? Ha? Although ma-detect ang sobrang na T3 and T4, although ma-detect niya ang kailangan na i-lower dapat, hindi niya kaya i-lower. Pero siya mismo na ay problema. Nagets ba? Primary, secondary, and tertiary. Later, sa hypothyroidism, baliktaron lang natin na sila. Basically, same lang yan. Okay? So, first na to i-discuss is Graves' disease, a type of primary hyperthyroidism. This is also called as toxic diffuse goiter. Most common cause of thyrotoxicosis, si Graves' disease. Anong thyrotoxicosis man siya? Na-increase man ang iyahang thyroid hormones. At the same time, hyperthyroidism po ang tawag sa iyahang anuman. Increase ang synthesis of thyroid hormones sa thyroid gland itself. It is a type of autoimmune disease. Ano sa meaning pag autoimmune? Based on what you've learned from your immunosero. Naghasta sa decay. Ano sa meaning sa autoimmune? Tridor, sir. Basically, marag na siya, marag cheese. Tridor. Ano sa meaning sa autoimmune? Sariling nagpapatay sa High tolerance, wait lang. Question, high tolerance or high loss of tolerance? High loss of tolerance. Normally, ang imuhang white blood cells, normally imuhang immune system, i-attack niya imong own self, dili. Dili niya i-attack normally imuhang own cells. Foreign cells lang dapat, or foreign debris, foreign substances. Mo lang itong gina-attack ng immune system. Your own cells, dili niya gina-attack na naman because you've developed tolerance for your own cells. If na ay loss of tolerance, na ay autoimmunity. Meaning, imuhang cells karon sarili niyo ulag. Sorry. Si Manzon tagiya, sorry na balik na. Kalitan lang natin. Basically, if na ay autoimmune, ang imuhang own immune system ina-atake ang imuhang own cells. So 6 times more common sa mga babae ang Graves' disease. So,
responsible. Ang salarin ani is an auto-antibody. An antibody directed against yourself. Ano yung basta auto, di ba? Alam, whiteboard. Antibody directed against your own cells. Basta auto. Auto. Kung saan ang antibody, saan itong 5 antibodies? IgG, A, M, HIV. Of all the antibodies, pinsa ang cross sa placenta? IgM. IgM? IgG. Anong kaya niya i-cross ang placenta? Kay? Anong kaya niya mag-cross ang placenta? Kay gamay man si IgG. Di ba na ko ang IgM? IgM is a pentamer. Tama ko, pentamer. 5 ka ano. Wala lang, sa inyo. So, auto-antibody ang responsible circulating antibodies to the TSH receptor or TSH receptor auto-antibodies ang responsible. And this antibody, dili lang niya gina-attack ang TSH receptor. Pwede siya ma-attack sa other cells of the body, which means non-specific ang iyahang target. Kaya niya ma-attach or kaya niya ma-attack sa to ang mga mata. That is why ang mga patients na may Graves' disease may good luck or nakaabante ang mata. Makita ninyo? Sir, irritable lagi niya akong katapal. Good luck na dyan ang mata, sir, na ako Graves' disease. Ang good luck. Features, pretibial edema or dermopathy, goiter, niburot na rin ang liog, and then exophthalmos or ophthalmopathy. Ito exophthalmos, dito ko ang mata. Goiter is enlargement of your thyroid gland. So diagnostic test naman here is TSH receptor antibodies. Unsay pathophysiology ni Graves' disease. Di ba natin yung TSH receptor? Kunyari mo niya TSH nga receptor. Kunyari lang ka, hindi mo exactly. Dili mo bind si TSH. Pag i-bind si TSH, dili sa TSH receptor, mag-instruct siya na i-increase ang thyroid hormone synthesis. Sa likod ba siya ang marker? Baga. Thyroid hormone synthesis. Kapag si TSH ang rebind sa iyahang TSH receptor. Pero all the time dapat nakabind si TSH, diba? Because if sobra na pwede mo hang T3 and T4, di na niya kailangan mo bind. Ang problem naman with Graves' disease is na kay TRAPS. Si TRAPS karoon ang ipuli rin kay TSH. TRAPS stands for TSH receptor autoantibodies. This is also known as TSI or thyroid stimulating immunoglobulins. Basically, ito siya nga antibody na karoon ang ni-attach sa receptor for TSH. That is why gina-direct niya ang increased thyroid hormone synthesis. Maski walay TSH. Nga ni-bind. Wala di ba yung TSH din? Hindi TSH ang nipilit na rin. TRAPS ang nipuli. So siya ang salarin. Nag-gets ba siya? Ano siya basically ang Graves' disease? Nag-gets wala? So, mani siya ang clinical signs and symptoms of a patient with Graves' disease na heat intolerance, excessive sweating, dalimang pawis, anxious, and maglisod ng tulog because a regulator of sleep is thyroid hormone SAD. So, if kulang sa thyroid hormones, magsige po kakatulugon, di ba? Pero if maglisod po kagtulog, sobra kaya ang imuhang thyroid hormones na insomnia yung mga patient. Weight loss despite increased na appetite, mamaya, maski kusog kayo mukhaon, and hyperdefecation. Paspas kayo magsigig-libang, pero di diarrhea. Signs naman, you have tachycardia or wide pulse na pressure. Tachycardia meaning increased heartbeat or heart rate, warm or moist skin, like exophthalmos, na high goiter, na high tremors sa mga kamot, and then wrist hand reflexes. Nag-gets ba ang mga signs and symptoms ng hyperthyroidism or ni Graves' disease pala? Graves' disease is a type of what hyperthyroidism gani? Primary, secondary, or tertiary?
Graves' disease, primary, secondary, tertiary. Primary. Kasi ang problema nato nasa thyroid gland, isang problema nito, T-traps. Ipilit siya sa receptor for TSH. Okay. And then another naman is subacute granulomatosis or subacute non-suppurative thyroiditis. It is described as, for patients with deeper veins thyroiditis are described to have neck pain, low-grade fever, myalgia, under diffuse goiter, and thyroid function swings. And it may be caused or it may be triggered by viral infection. Examples of viral infections. COVID, viral or not? Viral. Coronavirus. How about hepatitis? Viral or not? Viral ang hepatitis. A, B, C, D. TPO, antibody is absent. While dili siya a type of autoimmune disease. And ESR and TG levels are high. Kinsa dito ang autoimmune? Graves' disease. Si liquor vein, dili siya autoimmune na. Ayun lang kayo mong pag-focus ng liquor vein, hindi ito siya important. Next is primary, secondary, and tertiary hypothyroidism. Basically, same lang with primary, secondary, and tertiary hyperthyroidism. This time lang, baliktaron na ito sila tanan. Ganiha, sa primary, secondary, tertiary hyperthyroidism, increase tanan ang T3 and T4. How about sa hypothyroidism? Baba po tanan ang T3 and T4. Sige, sa primary, kinsa may problema? Thyroid, pituitary, or hypothalamus? Thyroid mismo. So, baba kaayo ang ginaproduce or kulang imuhang ginaproduce na thyroid hormones. Mo negative feedback sa hypothalamus and pituitary, yes or no? Yes. So, some effect, increase or decrease of TRH and TSH? Increase or decrease? Increase na this time. As compared to primary hyperthyroidism. Sa ang TRH and TSH sa primary hyperthyroidism? Increase or decrease? Decrease. Kaya sobra po yung TSH dito. This time, i-increase mo ang TRH and TSH kaya kulang imuhang T3 and T4. Sa secondary, minsan may problema. Pituitary. Kulang or sobra ang TSH? Kulang. Hypothyroidism. Kulang ang TSH na ginaproduce. In turn, kulang po ang ginaproduce nga T3 and T4 because TSH will stimulate the synthesis of T3 and T4. So pagbaba ng T4 and T3 mo, negative feedback pa ba? Yes, kaya niya mo negative feedback sa hypothalamus because intact pa ang hypothalamus. Wala problema sa hypothalamus. Unsa ang effect? Baba or taas na TRH? Baba or taas? Taas ang TRH. Pag mataas ang TRH, maunsa ang TSH? Mababa or mataas? Baba pa rin. Di ba pag taas ang TRH, unsa dapat ang response? Mataas po dapat ang TSH. But since secondary hypothyroidism and ay problema mismo si pituitary, hindi siya mo increase. That's bad. How about tertiary hypothyroidism? It's a may problem. Pwede naman siguro pasigawan sa likod, kasi mag-isod na mo buwan. Ay off lang, natulog na mo. Hypothalamus ang may problema sa tertiary hypothyroidism. Increase or decrease ng TRH? Decrease ng TRH. In turn, mo decrease po ang TSH. Next, mo decrease po ang T3 and T4. Dapat, pag decrease ang T3 and T4, dapat ma-stimulate niya ang hypothalamus na mag-increase o release of TRH. But, kaya ba niya i-stimulate ang hypothalamus? No. Hindi niya kaya ang problema si hypothalamus itself. Nag-gets ba ang primary, secondary, and tertiary? Yes, sir. Dapat master niya na primary, secondary, and tertiary hypo and hyperthyroidism because if mag-discuss daw mga adrenal glands next week, same lang yapon ng mga primary, secondary, and tertiary na disease states. So primary hypothyroidism naman, sa atang expected TRH, TSH, T3 and T4. If na primary hypothyroidism, kung sa atang T3 and T4, increase or decrease? Increase. How about
antibody hypothyroidism. What's ang expected TP and T4? Baba ang TP and T4. Hypothyroidism, good sir. How about TSH? Baba, anong baba ang TSH? Pituitary is on. How about TRH? Kaya kanya mo, respond. How about sa tertiary hypothyroidism? Anong TP and T4? Anong decrease ang TP and T4? Decrease ang TSH. Anong decrease si TSH? Kasi may problema si hypothyroidism cell. I hope na gets ko siya. So, primary hypothyroidism is caused by surgical removal of the thyroidectomy, use of radioactive iodine for hyperthyroidism treatment. Sobraan ng pag-treat ang hyperthyroidism. Diba, sobra-sobra ang thyroid hormones niya. I-treat mo niya. Sobraan ko yung pababa. That's cause siya on hypothyroidism. Radiation exposure and drugs such as lithium will also cause hypothyroidism. And most common cause of hypothyroidism is Hashimoto's thyroiditis, which is the type of primary hypothyroidism. This Hashimoto's thyroiditis is also called as chronic autoimmune thyroiditis or chronic lymphocytic thyroiditis. This is the most common cause of hypothyroidism. Question, kinsa ang autoimmune, di ba, si Hashimoto? Since autoimmune si Hashimoto, unsa iya ang auto-antibody? Isa ang autoimmune antibody? Sa ato ang isa ang auto-antibody sa Hashimoto's? Ganina sa Graves, sinsa ato ang auto-antibody? Drugs. Also known as PSI. How about Hashimoto? Parang Japanese siya. Japanese ang pwede ang Hashimoto. Actually, responsible is an antibody against PPO. PPO antibody. So, is PPO? PPO stands for? Thyroid peroxidase. Thyroid peroxidase, asan yung siya first na dungog? Ganiha. Sa thyroid hormone synthesis. Siya 3 ka-effects sa thyroid hormone synthesis. First kay oxidation of iodide to iodine. Muna siya ang first function in thyroid peroxidase. Another, second, Organification. iodination or organification. Third is coupling. Which means if ina-attack ang TPO by an auto-antibody, magbaba ang TPO, mabungkag ang TPO, wala na kay thyroid peroxidase, hindi ka makasynthesize o thyroid hormones. Nagets ka? And then, positive ka for TPO antibodies because common siya ang auto-antibody responsible. But baba ang inyong TPO ay na disorder sa Hashimoto. So sa Hashimoto pala, there is inflammation of the thyroid gland. We call it as goiter pa rin. Enlargement of the thyroid gland and an autoimmune disorder wherein the antibodies attack the thyroid gland. Based specifically, what gland ang gina-attack sa Hashimoto's? Si thyroid peroxidase. Kaya din yung malimit sa itong auto-antibody. Minsan sa Graves, minsan itong auto-antibody sa Graves, sa PSI. Sino yung sa PSI? Thyroid stimulating immunoglobulin. Minsan itong mga immunoglobulin. Very good. GAME. Or GAMDE. And then, how about sa ato ang Hashimoto's? Kung sa ato ang ang levels sa inyong thyroid peroxidase ani increase or decrease sa Hashimoto? Decrease ang thyroid peroxidase. But positive ka for what antibodies? TPO antibodies. Kasi malipog pagod mo sa TPO antibodies at TPO lang. Baba ang TPO, but positive ka for the antibody against TPO. Next is mixed edema. This is described as a non-specific
peculiar, non-pitting, or swelling of the skin, because the skin in this disorder is infiltrated with mucopolysaccharides. So mga tao, ang mga patients are described as having a puffy face, weight gain, slow speech, thin ang eyebrows, kita nila wala ni kilay na pasyente nila, dry and eyebrows thin, dry and yellow ang skin, and the eye anemia. Sir, puffy ako ang katawan, at siya mixed liver. Pag-sure. Pag-sure ba na mga mag-diagnose mo nila bulbul, mga... So, secondary hypothyroidism, na-discuss na nato. Ang problem in this disorder is pituitary destruction or pituitary adenoma. Naidaot sa mga pituitary gland. Low ang T3, low ang T4, low ang TSH. Kung saan TRH, low or high? High ang TRH. How about sa tertiary hypothyroidism? Ay hypothalamic dysfunction. Sa hypothalamus mismo ang may problema. Kung sa ibang TRH, low or high? Low. How about TSH? Low. T3 and T4? Low. Then we have congenital hypothyroidism or cretinism. So these are defects in the development or function of the thyroid gland sa mga bata. So children have retarded physical and mental development. Retarded ang pag-grow sa patient ay sa bata, retarded po ang iyang mental development. Dili ko lang, ni tubo, wala po siya slow po siya nga tao. Anong bobong-bobo na dyan. Screening test na ginagamit is T4. Confirmatory naman is TSH. Question pala, sa expected yung mga TSH sa congenital hypothyroidism. Increase. Increase. Namin abutang increase or decrease? So, nag-question po ka sir, mag-increase. Sa ilan yung sample, nga patient with cretinism, severely stunted ang physical and mental growth. Dwarf ang patient, may mental defect, and worse ang dry ang skin, deficient ang hair and teeth, retarded ang skeletal growth, reduced ang BMR. Tambok or payat? Tambok. Next, with thyroid, this state will refer to ay, taas pa rin. But it's okay. Ako lang i-discuss ang euthyroid and discuss na lang natin. Ang euthyroid. Sa euthyroid naman, normal ang level of thyroid hormones. Basta normal, they increase, they decrease, normal lang si thyroid hormones. Although euthyroid, nagyan mo siya goiter, na thyroid adenoma, na thyroid carcinoma, they will typically occur in individuals or euthyroid. Although normal ang inyong thyroid hormones na ay goiter, na ay thyroid adenoma and carcinoma. Example of a euthyroid na state is subclinical na hyperthyroidism. Sir, malibog po sir ba kayo? Anong euthyroid man siya sir? Pero hyperthyroidism ito ang tawag. Ano man? Euthyroid because normal ang FT4, normal ang FT3. Hyperthyroidism because baba ang TSH and baba ang TSH. Ganun baba? Ay, kung sa ganit ang TSH level sa primary hyperthyroidism. Decrease or increase? Hyperthyroidism na primary. Decrease. This is a normal mong good na response is TSH. Basta sobra ang thyroid hormone na synthesis. So hyperthyroidism ang tawag nila. Maski FT4 and FT3 normal na valid. Usually, the clinical stage na yung subclinical hyperthyroidism pag no clinical signs and symptoms. So, dili siya ma-manifest. Dili siya ma-figure out sa doktor agad. Subclinical hypothyroidism, increase or decrease ang TSH? Increase ang TSH. Although normal ang T4 and T3. Which means, pag subclinical gani nga hyper and hypothyroidism, ang TSH ang imuhang bantayan, dili ang T3 and T4. Because normal lang man ang T3 and T4 nila, it's even T3 and T4 normal. Pero magkaiba sila sa TSH.
TSH, asa mas taas ang TSH? Subclinical hyper or hypo? Hypothyroidism. Asa mas baba? Subclinical hyper or hypo? Hyper. I hope magets it. Non-thyroidal illness naman, these are illnesses nga dili si thyroid hormone ang involved. Ay, thyroid hormone, thyroid gland ang problem. So, examples of these illnesses are starvation, pwede. Acute myocardial infarction, pwede. Unsa pa? Sepsis, pwede. Ano meaning sa sepsis? Ano meaning sa bacteremia? Based from what you've learned sa bacteriology. Ano meaning sa bacteremia? Bacteria in blood. Ano meaning sa septicemia? Septicemia is overwhelming number of bacteria sa inyong circulation. And so, wala na po ang response ni immune system against that overwhelming number of bacteria, and that will be called as sepsis na. Yes, Dr. So, ano siya nga mga diseases manggod, nganong mag-cause siya og NTI or nganong non-thyroidal illness ang tawag sa ilaha because mo decrease ang production of what enzyme based sa inyong notes. Pag ay non-thyroidal illness. Kani siya nga mga diseases, katong acute myocardial infarction, sepsis, kaya nila ipa-decrease ang production of this enzyme. 5' monodiiodinase. Asa ninyo na nadunggan si 5' monodiiodinase? Sa deiodination. Kung sa iyang tanggalan o iodine, si E4 ang maproduce, E3 ang reverse T3. Nako siya pwede tanggalan ng iodine, kinsa to? Si, ato mga iodotyrosines na to, kinsa to sila? MIP and DIC. Gets ba to? So, tungod ato nila mga diseases or disorders katong AMI, sepsis, starvation, napadecrease nila ang 5' monodiiodinase, which means mo decrease ang thyroid hormones. So, in this state pala, sa NTI, low ang T4 and T3. Ang tawag naman nato pag severe na ang NTI is yung thyroid sick syndrome. Ayaw ninyo na siya ika-confuse with your thyroid state na baan ko ganyan sa pag yung thyroid is normal ang T4 and T3 na level. Dito lagi kayo, thyroid sick syndrome, lahi ang yung thyroid, lahi po ang yung thyroid sick syndrome ha. The thyroid sick syndrome is severe NTI na dyan. So in this case, TSH rises to within or above the reference stage. Yan ang i-increase ang TSH sa non-thyroidal illness. Ano mag-increase ang TSH sa non-thyroidal illness? Baba ang T4 and T3. Normal response lang ang increase po ang TSH. So muna siya yung kailangan i-understand class. Pwede na i-on ang class. Mata siya yung kailangan i-mag-gets.